Yan muli po sa mapagpalang araw po uh, sa lahat po na narito sa ating mga kababayan dyan sa Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao uh, at ganoon din naman po sa mga kapwa ko OFW saan man pa kayo ng mundo. Uh, welcome po kayo sa ating uh, uh, pre-webinar training na ginaganap po natin ngayon, March 6, no, 2024. Yan po. At uh, Uh, purpose po ng ating uh, webinar training uh, para ma-educate po lahat ng seller at ganoon din sa mga aspiring uh, seller. So bago po tayo magsimula, uh, ito po yung word of God today, Proverbs 16 verse 3, Commit to the Lord whatever you do and He will establish your plans. So tayo po yung nagsisimula sa word of God and we believe that Uh, ito po yung mag sa atin At uh, wala tayong magagawa Kung tayo po ay malayo sa Diyos Kailangan po natin Ang gabay at patnubuhay ng Panginoon Sa lahat po ng ating gagawin Commit to the Lord whatever you do And He will establish your plan. Sa atin yung pagpaplano Pero sa Diyos pa rin ang pagpapatupad Kaya dapat maintindihan at malaman natin Ng kalooban ng Diyos My name is Jimmy Adelie Gonzalez po uh, Just call me Coach Jim Ro Na kung saan uh, tayo po ay a uh, nurse by profession, bachelor science of nursing graduate po tayo, then sellers and sitau partners po tayo, then entrepreneur onlineer since 2015 and o OFW for 24 years here in Saudi Arabia. So yan po, ito po yung aking ah uh, uh, ito po yung aking negosyo nung ako po ay uh, nasa Pilipinas pa bago po mag-abroad. So yung negosyo ko noon na uh, ako po ay nagkaroon ng grocery then yung palisdaan at yung uh, piggery no itong uh, franchising kung business kaya yung power uh, yung uh, sa gasoline station yan naman po ay ano po yan uh, ngayon na po yan no uh, latest na po at yung aking farm may pakikita natin so bago po ako nag uh, nag abroad uh, wala talaga akong balak mag-abroad ang gusto ko lang po talaga ay uh, magkaroon ng negosyo although kahit graduate po ako ng uh, pagka nurse Ah, uh, siguro nag nag-sinubok uh, uh, rin yung profession ko doon sa Pilipinas pero napakababa ng suweldo, no, Alos allowance lang yung binibigay sa akin. Then ang duty mo is uh, minsan 12 hours, no, depende sa uh, hospital na papasukan mo. So, that time po ako ng negosyo uh, at subok po ako ng uh, piggery, no, at nalugi po 'yan. Nagsubok din po ako ng grocery, uh, nalugi rin nagsubo ko ng palisdaan, nalugi rin. At nag-buy and sell din po ako, hindi rin po naging successful. Bakit po hindi naging successful yung mga unang negosyo ko? Una, nasa isip ko kasi, kumita lang. No, bali pag ako pumapasok na negosyo, kaya ako magni-negosyo, ang mindset ko, kumita, kumita. Eh, sir, di ba yun naman talaga, kaya ka magni-negosyo? Tama po. Uh, pero, hindi po dapat ganun yung maging mindset natin dahil kaya ka magdinegosyo, tama kayo, para kumita. Pero hindi na, kung, kung magdinegosyo ka para kumita, bakit iisipin mo pa na kumita? Naku, yun yung punto ko. Ang punto ko is, pag pumasok ka ng negosyo, dahil alam mong kikita ka, dapat aralin mo. Lalo kung hindi mo alam yung business. Aralin mo, then habang inaaral mo, uh, yung punto na habang ginagawa mo negosyo, ano yung pwedeng makatulong itong negosyo ko, paano ito makakatulong sa mga sa community ko o sa na, napapaligiran ko? Paano ba ako makakatulong? So dapat yun yung una pa isip. So may narinig ako ng na mga inaatin ng seminars at doon sa mga uh, nagme-mentor no sa YouTube, mga nanonood po ako ng mga ganoon mentoring na kung saan may mga mga mentor nagsasabi Once na pumasok ka sa negosyo, wag mong isipin muna yung kita. Ang isipin mo muna is makatulong at paano makatulong yung negosyo mo sa tao, tas aralin mo. Dahil sigurado, kapag inaral mo yan, at uh, nakatulong ka sa tao, sigurado nakikita yung negosyo. Kahit hindi mo, sa ayaw at sa gusto mo, tuloy-tuloy yung kita niya. So yun po, no? at yun na po yung aking naging uh, mindset. Kaya tuloy-tuloy po ako sa online, no sa business ko, uh, as onliner, so marami na rin po ako na experience. Naka-experience na rin po ako na uh, ako po ay talagang na scam. Maraming beses na po, lalo nung nagsisimula ako. Sunod-sunod na ako ay na-scam hanggang sa uh, huling scam ko, ako ay na-scam ng milyon. Milyon po yung uh, na-scam sa akin, pero hindi pa ako, hindi ako huminto tuloy-tuloy. Bakit? Kasi po may pangarap po ako. Naniniwala ako na kapag huminto ako, hihinto na rin yung pangarap ko at hindi ko, hindi mas lalo akong hindi makakabawi. Kaya ang ginawa ko, dahil sa mga karanasan na yon, Uh, natuto na tayo. Tayo po ay nagre-research na bago po tayo pumasok ng business. At uh, ang pag pumapasok tayo ng negosyo, ang una ko nang iniisip is, ito bang negosyo na papasukin ko ay makakatulong sa maraming tao? At kung paano ako makakatulong? Kaya salamat sa Diyos dahil binigay niya ang pagkakataon na makilala ko po si Sitaw. So mamaya i-explain ano pa natin yan kung paano ko nakilala si Sitaw. So ngayon, dito na po muna tayo sa aking uh, uh, since 2015 online na, na tayo at yung mga kinita po natin kasi naging marunong na tayo no nagresearch na tayo so hindi na tayo na i-scam ng mga uh, sumunod na yun kasi naaaral -na, na, natin so ngayon pumasok ako sa franchising yung sa koron, yan po at kumikita na po diyan passive income yan kasi wala naman akong ginagawa sila nag-ooperate niyan nakaka-receive po ako ng kita pero siyempre malaki yung investment diyan hindi ba hindi naman maliitan yan at ganoon din po sa gasoline station. So yung mga kinikita ko sa online business ko ay dine-diversify ko agad sa mga ganito. At uh, para na sa ganoon, uh, may uh, uh, humi na yung uh, isang negosyo mo, at least meron ka pang another business na pending. Uh, uh, kang kumita, no? At ako po ay dati rin po akong uh, networker, no po. Uh, marami po akong napasukan din na networking company, mga legit naman po 'yon. Pero alam naman natin pag networking, uh, Uh, benta magbebenta ka diyan uh, kapag di ka naka-invite so wala ren 'di ba hindi ka rin kikita kailangan mo talaga diyan ano pero napakaganda po ng networking diyan po ako natuto diyan po ako nahasa kung ano man yung uh, naririnig niyo sa akin mga motivation diyan ko po karamihan natutunan sa pagiging networker okay so ito po yung aking uh, naipundar nung ako po ay yan hindi na po nai-scam at laan nyo na mga pinapasok natin ay nagiging maganda na. Ayan, uh, na naipundar ko po 'to, 2 hectares po ito. Ah, uh, 50 50 puno ng mangga at may abukado. Ito yung first uh, harvest namin ng abukado. Uh, at ito po ay sa Bulacan, sa Bulacan po 'yan. Okay? So, 'yan, 2 hectares po 'yan. Then ito naman po yung buhay ko as OFW dito sa Saudi Arabia, 'no? Uh, ito po yung uh, aming training sa uh, BLS po 'to, 'no? Then ito yung naman yung sa sa clinic at ito naman yung uh, nung ako po ay nagtatrabaho sa sa airport. So sa dito po sa King Pahad International Airport dito po sa May Damam. Okay? So yung una kong company wala na po akong picture doon. Ah, wala po dito. Pero pangatlong company ko na po yung ngayon. Ito. Ito yung latest na. Dito po ako tumagal ng 16 years. At maganda naman yung company namin. O, ayos naman pa sweldo. Kasi yung mga unang company ko po, no, siguro yung iba makaka-relate, ATM yung sweldo. Ibig sabihin ng ATM, after 2 months after 3 months no po so laging delay kaya uh, at least uh, yung prayer ko na makakita ko ng isang kumpanya na kung saan uh, ako po ay makakapag uh, makatatagal, humaga at ito po yung company ko ito yung steel company uh, company nurse po ako dito at uh, ayun at maganda naman yung pasweldo at tumagal po tayo ng 16 years so 16 years na po ako this year kaya Actually po, naka, naka plano po ako magbakasyon ng December. Pero kinancel ko na po yung bakasyon ko dahil ako po yung magpo for na. Dahil tinatapatan na ni Sitaw yung sinesweldo ko rito. Okay? So tinatapatan niya na at pwede pa niya malampasan. By next month, malalampasan niya na yung sinesweldo ko po dito ah uh, sa company ko. Okay? So syempre, kaya ako nag-sumikap at para to pa rin yung mga pangarap ko. Hindi lang para sa sarili ko, kundi sa aking family sila po yung aking deepest why. No? Ang asawa't anak ko, mga kapatid ko, mga yang pamangking ko, mga magulang ko. So yung father ko, pass away na siya. Uh, to, mag, uh, mag, one year na may get. Then yung mother ko na lang yung nandyan. So yan, kaya tama-tama rin. Kaya ako magpo for good para naman ma-expend ko pa yung o araw na sa buhay ko nakasama ko yung family ko di ba ay kung kumikita naman ako dito kay Sitaw at Ee niya yung sinusweldo ko dito. So ano pa yung reason pa at ako magtatagal dito. So yan po yung aking uh, na, uh, yun po yung aking plans na po. Pero siyempre sabi ko nga kanina, tayo po yung nagpaplano, ang Diyos pa rin ang nagpapatupad niyan. Kaya sa mga kapwa ko OFW, uh, hindi po kayo nagkamali ng uh, pinasok ngayon. Hindi po kayo nagkamali ng sinubukan na negosyo. Ang kailangan lang po dito ay aaralin lang po natin. At ngayong gabi, yan po yung gagawin po natin. So, 'Yan po yung akin family, ito po yung uh, pumunta kami nang Tagaytay, sa bahay po namin yan sa Balinsuela. Ito naman yung nag uh, karoon kami ng reunion sa Bicol kasi Bicol, Bicolana po yung mother ko. So yan, uh, Bicol po kami, sa Bicol po yung aming province. So may bahay din po uh, ang mother ko dyan. Okay? So ngayon, uh, ito po no. Uh, dito ko po nakilala si Sitaw. Dati po akong networker at nung humihina uh, na yung mga food supplements, alam natin, tas meron din po akong mga Ibang business yung buy and selling Na mga uh, iba't ibang products may mga yung uh, car accessories, yan po yung mga uh, ginagawa ko kaya meron po akong idea sa pagiging dropshipper o uh, yung sa dropshipping. Okay? So namit ko po si Sitaw November. Ay sorry, ah, namit ko si Sitaw July pa, but I started uh, register uh, I started November. Uh, nung nakilala ko si Sitaw, nag-nagregister nag na po ako. Kaso sa pagre-register ko po, uh, uh, umanap ako dahil nakita ko siya sa isang influencer, ginamit ko yung referral code ng isang influencer. Uh, but sadly, na kung saan, na nung time na minimesis ko na itong influencer, hindi naman sumasagot. Hanggang sa naintindihan ko na mga influencer lang pala sila na pinopromote si Sitaw, pero hindi naman sila seller. No? At meron po akong account specialist, okay naman siya, sumasagot. At uh, Ah, nung aso lang nung nagsisimula na ako, parang nakukulangan ako. Parang may kulang na parang sabi ko mabagal akong lumago. Parang hindi ako mag-grow. Although nahiyaman ako noon sa account specialist ko dahil mabait naman siya, pero kailangan akong lumago. Bakit? Eh pera ko yung linagay ko dito eh, Nagkakapital ako eh, di ba? So kailangan kong matutunan yung negosyo. Di ba? Bago ako talagang ano mag pull mag blow mag pull blow no uh, kailangan bago ko mag talagang uh, i-promote si Sitaw na siguradong sigurado sigurado ko na 101% alam ko yung negosyo at talagang legit siya ba then sa pagre-research ko po hanggang sa na-meet ko uh, si Prof Vincent na siya yung naging mentor ko siya yung, uh, kasi nauna siya sa akin no Nag, noong time na nakilala ko siya siguro mga hindi ako nagkakamali 4 months na siya o six months na ata, ganyan. So may mga malaki na yung kinikita niya. Tsaka uh, improving na yung sitaw that time. Uh, yon nung nagkita kami, nagkakilala kami, then yan, na, na, research at napatunayan natin legit si sitaw. Nung napatunayan ko na yon hindi na ako nagdalawang isip. Nakita ko yung potential ng e-commerce at legit yung company at doon na po ako nagsimula. Uh, gusto ko nga po, yung nakikita nyo kanina yung farm ko, uh, ayun po sana, uh, una ang plano ko dyan is ibebenta ko talaga. Uh, ibebenta ko, may buyer na po kasi gusto ko nga po sana magsimula, maglagay ng malaking kapital dito kay Sitaw. No? Dahil nakikita ko yung potential. Nangihinayang ako doon sa panahon na guguguling ko tapos maliit lang yung mailalagay ko. Pero syempre, tayo po as a Christian, bago po natin ginagawa yung mga bagay na yan, gaya na sabi natin, tayo nagpaplano, ang Diyos pa rin ang nagpapatupad niyan, eh, hindi po nabili yung aking farm. Although mayroong mga buyer, tatlo yung buyer na yon, akala ko sigurado na pero lahat sila nag-atrasan at hindi na nagpakita ngayon. Kaya sabi ko, Lord, ano yung purpose mo? Then uh, hanggang sa binigay sa akin ng Lord, in-impress niya na uh, simulan mo lang sa ganitong halaga. So meron akong 10,000 noon, sinimulan ko po siya. And then nagdagdag na lang po ako na nag, nag add na lang ako na nag-add habang tumatagal kasi nanghihinayang nga ako sa araw. Pero sabi ko nga sa inyo, kung meron lang akong kapital na malaki, hindi po ako magdadalawang isip na ilagay rito. Pero that time, dahil sabay-sabay yung gastos, enrollment, bayarin eh, yung uh, pinag-aaral ko magdo-doktor kaya alam niyo naman ano pag gastos niyan. So ganun po no kaya uh, hindi uh, inuna ko muna yung mga ganun dahil siyempre alam naman natin. Then, kumanap naman tayo ng another source of income. At salamat po sa Diyos dahil nakilala ko si Sitaw. At dahil dito, naniwala ako na ang Diyos ang nagbibigay sa akin nito. Dahil ang prayer ko nga, sabi ko, Lord, bigyan mo naman sana ako ng isang negosyo na kahit nasa abroad ako, mamomonitor ko. At yun talagang legit para naman, para naman makasurvive naman po ako sa pangangailangan na uh, kailangan ko. Sabi ko, ito yung kailangan ko sa buwan-buwan no? na gastusin, at syempre gusto ko na rin makapag for good. Pero dahil dahil doon sa mga uh, sitwasyon, no, bayarin, mga ganito, may pinag-aaral ka. Yun yung nagiging para uh, maka hindi tayo matuloy umuwi, di ba? Kasi iniisip natin paano pag nasa Pilipinas ang hirap buhay, paano maubos na yung pera na dala-dala ko. Ano na, babalik uli ako eh. Hindi naman ako bumabata, di ba? Tumatanda tayo. So, yun yung ano at uh, salamat sa Diyos dahil nakilala ko po si Tito in just two months tayo na po ay kumita. So hindi po ito hindi pa ito up, uh, updated pero hindi pa po ito updated pero ito po yung mga nakaraan siguro mga uh, nung di ako mag February pa to no February pa ito. Yan po yung dashboard ko at ito na po yung aking uh, ah ngayon hindi na po yan uh, lumakin tumaas na po yan no. Ah uh, 53,000 yan yung inaexpect kong babalik sa akin. Balik na yung iba diyan. Yung 12,000 yan po yung bumalik na po sa akin. At dito naman po yung ating mga na-withdraw. Ang unang withdrawal ko po rito ay pumata makikita nyo yung date. Ayan po no. Uh, January 15. Yan yung first withdraw ko. Uh, November ako nagsimula. No? January 15 nag na tayo. 11,117. Then sumunod na withdraw ko po is January 22. After one week nag-withdraw ulit tayo. January 22. Ito po yung nasa baba. 10,000 po yan. Then sumunod po yung February 2. February 2, 5100. Then February 4, 6100. February 5, 10100. So sunod sunod po 'yan sa isang linggo. Uh, uh, bali limang beses uh, apat na beses po tayong naka At uh, tama limang beses tayong nagwithdraw. At ito po no yung huling withdraw ko no uh, February 12, no, 20 uh, 27933. At after that, di muna ako nag -withdraw. At kahapon, nag-withdraw po tayo. So mamaya ipapakita po natin yung winidraw win, win natin. Uh, uh, kung hindi kayo naka kahapon, sa mga naka dito, alam nila yan, na nag withdraw tayo dito. At, uh, at ngayon, pakikita na natin na pumasok na yon Okay, mamaya-maya lang. Ngayon, ito po yung ating online store. Dito po kay Sitaw, kailangan mo mag-register. After registration, kailangan mong mag Uh, pag nag-register ka, kailangan mong gumawa ng store mo. Yan yung tinatawag natin online store. So kailangan mo siyempre logo at banner. So sa sa mga affiliates ko, nagtiwala po sa akin at gumamit ng aking referral code, uh, ito po yung sinusukli ko po sa kanila. So nagbibigay po ako ng mga materials like yung Excel tracker natin to monitor yung pumapasok at lumalabas na pera. At siyempre yung ating uh, logo and banner at yung tips and strategy ng ibook uh, uh, e na ginawa po niya ni Prop uh, Vincent. So nagpapasalamat ako kay Prof Vincent, courtesy by Prof Vincent, na talagang full support po siya sa akin. So siya po kasi yung aking uh, mentor. Kaya naman, sa lahat ng uh, affiliates ko na nagtiwala sa akin, ganun din po ginagawa ko sa kanila. Although siyempre, madami na po yung affiliates uh, kaya doon yung iba, no antay-antay lang po tayo sa banner, tsaka sa logo. Hindi ko pa po tapos yung banner may pasa sa iba yan pag naipasa ko na po yan lahat doon sa mga affiliates natin susunod ko na po yung logo so naipasa ko naman yung iba na konti na lang po yung ating uh, gagawin so bukas o pa ko baka magawa ko po yon no at uh, kasiyan niyo na kasi 12 hours yung trabaho ko tapos nagme web webinar pa tayo patayo uh, sumasagot pa tayo sa mga tanong ng mga tao affiliates natin o no? hindi natin affiliates ay nakausap natin kanina nga may kausap ako hindi naman affiliates pero mahaba yung usapan namin pero ganoon talaga no dahil gusto natin makakatulong so ini-enjoy na lang po natin so ganyan po ganun po yung uh, mandato po ni Coach Jimro na kahit hindi na hindi ko affiliates talaga binibigyan ko sila, sila ng time kasi gusto ko na maging matagumpay ang bawat seller bakit gusto ko po kasi na kapag naging matagumpay ang bawat seller magiging matagumpay si Sita once na nagtagumpay si Sita magiging matagumpay din po tayo okay so ito na po yung mga products so itong mga product na to hindi po kasi kasya rito kaya yan lang pero sa labing dalawang products po yung pinili ko, at uh, actually minimum 10 lang. Kaya po nagdalawang ako, may mga strategy na po kasi kung ginagawa. So mamaya mapapaliwanag ko sa inyo bakit may but 12 products, no? Dahil nagle-level up na po ako, no? Yung yung uh, linagay kong 10% bumalik na po sa akin uh, at yung 50k hinantay ko pa po bumalik yan. Okay? So yan. ah uh, ito po yung dropshipping online business natin. Explore arbitral aisles and discover the endless possibility Of our drop shipping. So welcome to our company. Sitao is a leading online cross-border e-commerce platform that provides a seamless and secure online shopping experience to customers worldwide. Founded in 2020, Bricks E-commerce Private Limited, in the parent company of Sitao, Sitao Philippines, our new Sitao Corporation was established on October 4, 2022. The company is committed. delivering the highest level of customer satisfaction by offering a wide range of quality products and competitive prices with a team and maybe the team of the of dedicated uh, professionals and robust technology platform sitau philippines is poised to revolutionize the e-commerce landscape in the philippines and beyond so welcome po sa mga bago po natin dito lalo niya mga hindi pa nakaka-register o mga paplano pa lang na mag-register ito po yung ating company uh, we welcome ko po kayo ang Sitao. Okay? Sitao is a e-commerce platform na may concept po siya ng drop shipping. Si Sitao po ay uh, operation, uh, operating uh, in uh, Singapore, China, and Hong Kong and Philippines. So, uh, yung Bricks e-commerce, yan po yung ating parent company. Yan yung headquarters natin sa Singapore. So, hindi hindi po siya office na gaya ng office natin sa Philippines na napupuntahan. Headquarters po siya. Okay? So private po 'yon, hindi po salaga, hindi pwedeng puntahan dahil uh, iba yung mga uh, ginagawa nila roon na uh, nandoon yung mga uh, live selling natin at iba pa, no po. So hindi natin hindi pwedeng siyang puntahan. Ang, ang main office natin o head office natin is yung sa Philippines sa Tagig City yung BGC. Yan po yung office natin. At yung warehouse naman natin, matatagpuan natin sa Bulihan, Plaridel Bulacan so malaking uh, warehouse dyan. So uh, nagsimula si Sitaw October 4, 2022. So 2024 na ngayon. Magto 2 years na po si Sitaw dito sa Pilipinas. Pero nag-start siya 2020. So meaning uh, kung sasama po natin yon na yung pagsisimula niya 2024 na ngayon. So magpo 4 years na po ang Sitaw. Okay? So uh, ang Sitaw po ay corporation. So marami po yung uh, nagmamayari din dito. Okay? Siyempre, dapat malaman natin, ano ba yung sitaw? Who is Sitaw? So, bilang introduction uh, sa Sitaw, derived from C. Unahin natin. Kailangan maintindihan muna natin to Ano ba yung Sitaw na to SEA, Southeast Asia, and Tao. And Tao. Ito yung Tao na to is, uh, is a Chinese word na ibig sabihin Great Find. So, Sitaw stands for Southeast Asia Great Find. So, established on October 4, 2022. In the Philippines, Sitaw is an emerging cross-border e-commerce platform specializing in sport merchandise. Sitaw is an e-commerce platform that allows users to buy and sell products. It is a drop shipping platform, which means the sellers do not need to carry inventory. When a seller makes a sale, Sita will ship the product directly to the customer from the supplier. So our business is an e-commerce platform. Yan po yung nakaregister sa SEC. It's an e-commerce, electronic commerce. So ano ba yung pag sinabing electronic commerce o e-commerce? So e-commerce, the buying and selling of goods and services online. It involves the use of the internet and digital technologies to conduct transactions between businesses, individuals, and or governments. E-commerce has revolutionized the way people shop and do business, making it more convenient and accessible to wide audience. So ito po yung napakaganda sa e-commerce na kung saan pinadali no, yung mga transaction. In e-commerce, you can buy and sell a goods or products na kung saan hindi mo na kailangan lumuwas pa o lumabas ng bahay mo o lumabas pa ng uh, pansa. No, gamit ang online at internet mo, ito yung mga digital technologies natin na kung saan pwede kang magkaroon ng transaction kung meron kang negosyo o pansarili mo o kaya sa mga government. So, mabilis na po yung transaction at ipinadali po. No, ito po yung makabago na ginawa. At nakita po naman natin yan, no? maraming lumabas ng mga dropship, uh, dropshipper o yung mga Online shopping, 'di ba? Madalas 'yan, yung mapaborito-paborito natin, Shopee, Lazada, Amazon, iba-iba pa. No, marami po. Lahat po sila ay e-commerce. Okay? Pero lahat ng e-commerce, ang kanilang concept is drop shipping, pero iba-iba sila ng sistema kung paano yung paano yung pagpapatakbo nito. At ito yung kagandahan kay Si Tau. So, sabi nga natin, ang concept ni Si Tau is a drop shipping. So, ano ba yung drop shipping? Pag sinabi po nating drop shipping, uh, the seller does not have to hold inventory or worry about managing a warehouse. Instead, they rely on the third-party supplier to pull uh, fulfill the orders directly to the customers. This allows the sellers to focus on marketing, customer service, and growing their business without the added co cost and time associated with managing inventory and shipping logistics. So, drop shipping po na kung saan uh, tayong mga seller o ikaw as a dropshipper hindi mo na kailangan uh, mag-hold ng inventory. Hindi mo na kailangan mag uh, umupa pa ng warehouse o ng tindahan, no? Dahil dito po sa online business ay ginagamit natin is online. So makakaya mayroon tayong online store. So hindi physical store. So online store, hindi mo kailangan bumili rin ng produkto upfront, no? Kaya dito po makikita natin na kung saan napaka-convenyente po ng ating negosyo. Kailangan lang natin aralin. Hindi mo na rin kailangan mag-market. No? Baka yung iba, say, eh, ako, ako pa mag-market yan, ako pa mag ng ganito, ako pa gagawa ng ganyan. No. Dito po kay Sitaw, hindi mo kailangan mag-market. As a seller, mamaya papaliwanag natin ano yung, ano yung trabaho at ano yung gagawin mo as a seller. Negosyo po itong pinasok po natin. Hindi po ito investment company at hindi rin po ito networking company. For your information po, sa mga nandiyan po sa atin, mga bagong umaten, baka may man nag-introduce sa inyo na ganito yan, ganyan, narinig nyo. Pero hindi po tayo investment company dahil wala kang i-invest dito. Yung lalagay mong kapital, ikaw magpapatakbo niyan, hindi sisitaw. Okay? Ang pinagamit lang sa inyo ni Sitaw, libre ang platform. Yung tindahan, walang bayad ang upa. Kaya no registration fee, no subscription fee, no website fee, no royalty fee. Wala kang babayaran sa gagamitin mo. Ang gagawin mo lang dito is magninegosyo. Aabunuhan mo lang yung mga pre na order ng customer. So paano yon Mamaya papaliwanag po natin. So ito, how does e-commerce dropshipping work here in Sitaw? So in Sitaw, e-commerce dropshipping business model, you don't have to keep only inventory. Any inventory. And you can sell products from Sita warehouse directly to your customer. When a customer places an order on your online store, you simply forward the order to Sita and sita takes care of the rest, including storing the product, packaging it, and shipping it directly to your customer. This allows you to focus on growing your business without worrying about the logistics and the products handling and shipping. So this is the uh, drop shipper or drop shipping works. pa. So, paano siya gumagana? Uh, para mas maintindihan natin, ito yung framework kung paano. Una, customer places an order from your online store. So, gaya na sabi ko kanina, gumawa ka ng online store, may tintaan ka niya So, wala kang product. Uh, pinahiram ka muna ni Sitaw ng mga uh, produkto na ipopost mo. Kaya dito, uh, after mo mag-register at uh, ready ka na, saka kakapipili ng products. Ngayon, pagpumili ka ng products, eh, imamarket na yan si Sitaw. So, 24 hours pwedeng Uh, uh, during that uh, during that uh, pre, uh, uh, 24 hours na yan ay may papasok na po sa yung uh, orders depende po yan pag may pumasok bumili na meron namang Inaabot talaga ng 24 hours o higit pa kasi hindi naman po lahat ng tindahan na pinasok may bumibili may mga visitor ka pero hindi naman sila bumili sumilip lang di ba so meron naman na bumisita sa iyo bumili agad kaya wag po tayong magmadali o sasabihin natin bakit wala pang pumapasok na order sa akin? Magantay po kayo, 'di ba? Sa pagtitinda ganyan po talaga. Pag nagbabantay ka ng tindaan, kailangan uh, patience, no? Patience is a virtue. Okay? So may bumili na sa iyo halimbawa, no? Uh, may bumili na sa ng product mo. Your uh, your store will automatically send this to orders to sit out. So ngayon, ah uh, yan po ay naka-hold. Gaya ng sabi kanina, no, yung sa frequently question, Nakahold hold muna yung pera ng buyer. Bakit po nakahold? hold Eh binayaran na binayaran na ng buyer. Naka-hold 'yan for safety po ng buyer at safety po ng seller. Okay? So paano po tatakbo? So 'yan naka po 'yan sa system na kung saan marirelease lamang 'yan. Ikaw kung ikaw seller, aabonohan mo. Ba't ko aabonohan? Sir, na nga. Aabonohan mo kasi bumili sa tindahan mo yung customer, eh wala ka namang product. Kuha po natin kaya kailangan mong abunuhan. Anong anong i papa mo? Eh, sa tindahan mo bumili. ang gagawin naman po natin, halimbawa, ah, sa tindahan natin, nakayaron po doon ah, meron tayong markup. May tinatawag tayong mga profit margin. So mama, mas papaliwanag natin yan. Yung profit margin na 'yan, may meron pong markup na 7%, 8%, 10%, 12%. So pinili natin 7%. So halimbawa, ang product na nagkakalagang binili ni customer 214. Ayan po yung unit price. But yung purchase price na abonohan mo o bibilin mong product direkta sa supply ay halagang 200. Okay, so 200 lang yung aabunuhan mo. Then meron po tayong time, time frame 10 to 15 days delivery. Then 3 days after sale. So mas mamaya papaliwanag pa po natin yan. Once yan po na-deliver, sito prepares your customer orders. Kukonfirm niya yan. Ipe-prepare na yung order ng customer mo. Mamonitor mo yan sa notification kung yan ay na ipik na. So, ibig sabihin, pinik na yan, napik na ng nisitaw, then prepare na for uh, delivery. O kaya naman, kung yung, uh, yung product na yan ay available sa supplier, doon yan de-direkta. Doon yan ibabato sa direkta sa supplier at supplier ng bahala mag-deliver. Kaya sitaw, ship the orders directly to your customer from the, uh, from the warehouse or from the factories or from the supplier. So ganyan po tumatakbo. Then, babalik na po sa iyo yung inabono mo kasama na yung kapital mo. Kaya sa, pag nag-open ka ng account, may makikita ka doon balance, uh, wallet balance and pricing money. Pag nag-pick ka ng orders, inabonohan mo yon yung pinangabono mo papasok sa pricing money. Sa pricing money, nandun yung kapital mo at yung tubo mo. Then, once na na-deliver na yung uh, product, then three days after sales, babalik na po yan sa iyo. From pressing money to wallet balance. At lahat ng nasa wallet balance mo, pwede mo na yung i-withdraw anytime, anywhere. Okay? Dahil online lang po tayo. Hindi mo kailangan pumunta ng banko. Okay? So ngayon, sa mga bago po naririto at sa mga datihan na rin na narito, no? ito po karamihan ang hindi naiintindihan ng iba. So sinasabi nga natin kaya mahalaga na umatin po tayo ng webinar ah uh, sabihin natin, yung, yung atin naman training is di naman siya paulit-ulit dahil live naman po tayo. Siyempre yung presentation natin, paulit-ulit yan. Kasi para maintindihan. Eh, yung paulit-ulit nga, hindi natin naiintindihan. Eh. Paano pa yung hindi po tayo umaten. ba diba? So dapat maintindihan mo, bilang uh, pinakilala ko sa inyo yung business. Paano tumatakbo yung dropshipping? Paano yung, anong business meron si, si tau So e-commerce siya, may concept siya ng dropshipping. So ngayon, pumasok ka na. Nagpumili ka na ng product. So dapat malaman mo yung rules. Dapat maintindihan malaman mo rin yung policy. Hindi lang pumasok ka dito, ang alam mo lang kikita ka ng 7%, 8%, 10%, 12%. Tapos yun na. Kaya yun yung uh laging inaalok natin no, sinasabi na ako, "Sali ka na dito, maganda 'to." Ba't ano bang meron dyan? Dito kikita ka ng 7%, 8%, 10%, 12%. Yun kagad yung intro. Hindi mo, hindi man lang natin sinabi yung ano yung company. 'di ba? Ano pa paano paano kikita rito? Kasi hindi natin magawa yan kasi hindi na nga natin hindi nga natin alam mismo tayong seller, hindi natin alam kung ano si company, hindi natin kilala mismo. Kaya ito yung mahalaga kung bakit tayo may training ngayon. So, evaluation period. Ano ba tong evaluation period na to? Sa madalit sabi in layman's term para maintindihan natin. Up. Ito yung tawag natin kota. so, may kota. May kota tayo kay Sitaw na kailangan uh, maabot natin yung 55% doon sa every 15 days. So ibig sabihin ang evaluation natin 15, cut off yan ng uh, 12, uh, 12, uh, 12, uh, 11.59 midnight. So 16 na yan. Then doon sa end of the month. So ngayon ang end of the month 31. So yan yung second evaluation. So to facilitate product management and provide sellers with insight into their order processing rate, On the seller dashboard, seller can view their order processing rate for current month. This provides them with real-time information on how efficiently they are processing their orders. So, yung ating pong processing rate ay nakabase po yan sa pagpasok ng orders. Kaya nga po dito, no, halimbawa, may pumasok sa yung sampung orders. So, pinikap mo yung sampo. Pag pinick up mo yung sampo, makikita mo dyan sa baba, yung processing rate na yan, lalabas dyan 100%. Bakit? kasi nga pinick up mo lahat ng orders. Halimbawa, may pumasok uli ng another 10 dahil uh, uh, na, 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 na mo na yon, may pumasok may bumili uli, may 10 ulit pumasok ng mga orders sa iyo. So ngayon may pumasok sa yung orders, pumasok yung 10. So total orders mo na ngayon is 20. Napik mo yung sampo, may bagong sampo. Pag hindi po napik pa yun, makikita mo doon sa ibaba yung yung, uh, mag, yung processing rate mo magiging 50%. Bakit? Kasi kanakati nun, na-pick mo na eh. Diba? So once na may pumapasok na order, orders, yung processing rate mo bumababa. Kaya doon siya nakabase. Kaya makikita nyo po dyan, para compute mo yan ng manual, no, mula doon sa order transit, i-plus mo dyan sa, sa successful orders, tapos i-divide mo yan doon sa total order sa taas. Then, times mo na 100%, lalabas yan kung ilan percent yung processing rate mo. Okay, so nakabase po siya doon sa uh, uh sa mga orders. Kaya mapapansin niyo 'yan, pag may pumapasok na orders, nababawasan yung processing rate mo. Kaya kailangan dito daily nagpa-process ka po ng orders. Para na sa ganoon, after 2 weeks, daily na rin bumabalik yung pera mo. Okay? So yan po yung experience namin dito. So mamaya mas ipapaliwanag pa natin 'yan, papakita natin yung ating dashboard. So every month ito conducted an evaluation which happened twice a month so dalawang beses sa isang buwan so uh, the first evaluation nangyayari on the 15 16th yan na po yung cut off ibig sabihin 11, 59, 16 pagpasok ng 16 0, 0 po yan, magsi 0, i -re reset po yan, Ay, sorry sorry hindi pa pala 16 pa na first evaluation sorry po, uh, hindi pa i -re reset uh, accumulate yan Ibig sabihin kung halimbawa ang pumasok ng 11.59, naka 55% ka na, pasado ka na. Pero pag may pumasok na orders, yung 55% mo mababawasan nyo. Pero pasado ka na nung first evaluation. So papasok ka na doon, ongoing ka na, papuntang second evaluation. Doon sa third, 31, no, uh, March 31 is the second evaluation. Yan na po yung, yan naman po tayo, kailangan maipasa mo yung 55%. Once na naipasa mo yung 55% pataas, 11.59 ng 31, uh, April 1, magre-reset na po yan. Automatic, magsisiro-siro po yan. At wag din po kayong magtataka, no? Every time po na uh, magre-reset po yan, nagkakaroon po ng update, okay? Kaya that time, ma baka mag makikita nyo error yung ano, bakit zero, bakit ganun, huwag kayong magtaka. Doon sa mga datihan na, no? Tuwing evaluation, wag po kayo magtataka kung bakit may ganyan. Okay, natural po 'yan kasi nagkakaroon po ng update dahil kinocompute po nila yung ating mga processing rate. Kaya wag kayong mataran mataranta, no? Dahil alam ko yung mga ganyang style na pag ganyan, na o na nagwo-worry na kasi kala nila mawawala na si sitaw. Kasi doon sa mga experience nyo, pag nagkakaganyan, di ba? Pag mga ganyan na, inakabahan na kayo. Pero dito po, wala po. Eh, mismo nga si Gikas, eh, nagme-maintenance nag-upgrade din eh, di ba? So minsan nga uh, natatapat pa yan ng ano natin, ng evaluation. So ganun lang din po yan kasi system po yan, di maiiwasan yan. Kahit kaya kailangan po nilang gawin talaga yan. Okay? So twice a month po conducted evaluation which happened twice a month. It is uh it is on 16 and end of the month. If the seller reached the 55% processing rate, their profit will remain. Pero on a monthly basis, Sit out track the seller's order processing rate to determine if any penalties should in, should be imposed. If the order processing rate falls below 55%, it will trigger penalty measures, no? Pero wag kayong matakot. Wag kayong mag ma, uh, mag worry. Narinig niyo lang yung penalty, ang akala niyo naman ay babawasan na yung kapital mo. So ito po yung kahalagahan kung bakit tayo nagte-training. Kasi pag alam mo yung negosyo, nothing to worry ma, ma magwo-worry ka lang naman, magkakaroon ka lang naman ng duda kung ang negosyo pinasak pinasok mo ay hindi mo inaral at hindi mo inalam. Ayan po yung karamihan na nasa GC natin na hindi nila alam yung business. Kaya nga po ipakalat po natin yung ating pre-webinar training sa mga gustong matuto sa negosyo. At kung ikaw naman ay naririto, no, nakikita mo at tingin mo na ah, dito po ay lalago ka, dito ay matututo ka, umatin ka lang po. Na po. kasi pag kinatamaran mong umaten, uh, magtutuloy-tuloy ka sa negosyo, aasa ka ay may GC naman eh. eh diyan uh, diyan sa sa webinar, ang daming daldal -dal ni coach, 'di ba? Eh, sa GC na lang ako. Oh, uh, doon doon ka po magtiyaga. At saka ka doon sa GC na kung saan may mga sasagot sa iyo. Ang daming marurunong doon, daming magagaling doon. Ayos so lang na nga lang, hindi mo maintindihan kung sino yung tama doon. 'Di ba? Eh dito, ako lang at si Coach Vincent, uh, si Prof Vincent ang nasagot sa'yo at direkta na sigurado namin yung information ay sigurado yung tama na ibibigay namin sa'yo. So, ganun lang po yan. So, dito po, pre-webinar training to, wala ka binabayaran dito. Kaya kung tingin mo na hindi ka matututo dito, hindi ka lalago dito, you are free to leave. Okay? So, hindi po natin, hindi po natin kayo pinipilit dito dahil ito po ay kusang loob natin na ginagawa para makatulong sa mga seller at para malaman nila yung negosyo. Okay? So, yan po yung purpose po natin. Then, ito na po, product markup. So, punta po tayo dito. Gaya na sabi natin, meron palang penalty. So, paano po mapasok yung penalty? So, yan na. Intindihin po, kung may ginagawa ka ngayon, tumigil ka muna dyan. Yung ginagawa mo, tigilan mo muna, focus ka dito para maintindihan mo itong ituturo ko sa inyo. Dito muna tayo. Sabi ko sa inyo, may product markup tayo. 7%, 8%, 10%, 12%. So, apat lang yan. Ha? 7%, 8%, 10%, 12%. Dito muna tayo sa 7%. Bakit may minimum product na tayo pipiliin? At ang, ang lagi natin tinuturo, bakit 7%? Bakit sir, hindi ba pwedeng magsimula sa 8%? Hindi ba pwedeng magsimula sa 10%? Hindi ba pwedeng magsimula sa 12%? Pwede naman. Pero depende sa kapital mo. Kung 10 kung 10,000 lang, 10,000 o 5,000 yung pera mo, nagsimula ka ng 8%, sigurado ko isang araw yan ubos. Lalo kung wala kang strategy. Okay? So, yung mga susunod na araw nga nga ka na. mag ka na ng 10 to 15 10 to 15 days delivery, then 3 days after sale bago ka uli makapag-pick. Okay? Eh paano pag 7%? Sa 7% naman po, minimum 10 products, at yan po ay less than 300. So mamaya papakita natin yung profit margin. So paano papasok ang penalty kapag nasa 7% ka? Once na naipasa mo yung first and second evaluation, no penalty. Okay? Once na ka naman sa first evaluation, pumasa ka sa second evaluation, no penalty. Kabalak, kabaliktaran lang. Pumasa ka naman sa first evaluation, bumagsak ka sa second evaluation, wala pa rin penalty. So saan ang papasok ang penalty? kapag bumagsak ka sa first and second evaluation. Sabi rito, with 1% penalty, you will only have 6% on the orders that you process. Meaning, no, intindihin po natin, yung penalty ay hindi ibabawas sa kapital. No? At hindi rin yan ibabawas ni Sitaw. Ibabalik niya sa iyo yung 7%, ikaw yung magsasettle niyan. Babayaran mo yung penalty mo na 1%. So pag binayaran mo yung penalty mo na 1%, yung 7% mo, may 6% ka na lang. Hindi ka pa rin talo. Kaya kay Sita wala pong lugi. Malugi ka lang dito kapag hindi mo na intindihan yung negosyo. Kaya kung hindi mo na intindihan, doon makakabasa ka sa GC dahil doon ka doon yang gusto mong matuto, doon po sa GC mababasa mo lahat ng negative doon. Okay? Nandiyan yung uh, uubusin ni Sitaw yung pera ko dahil sa penalty, ang laki ng penalty ko, ganito ganyan. Natural. 'Di ba? Eh yun yung usapan eh. Pero pag naiintindihan mo, matutuwa ka pa rin sa isang banda kahit na isettle mo yung penalty kahit gaano pa yung kalaki. Bakit? May 6% ka pa rin eh. Kaya malaki yung penalty mo dahil marami yung pinick up mong orders. At dahil marami mong pinick up na orders, so may penalty ka pero kumita ka pa rin ng 6%. 'Di ba? Ilagay mo man yung pera mo, 10,000, 20,000, 30,000 o 100,000 o 1 million pa diyan sa bangko. Hindi 'yan tutubo ng sa loob ng 2 weeks ng 6%. Okay? So 'yan lang po isipin niyo. Wala kang lugi kay sitaw. Oh. Pag hindi mo lang naiintindihan, 'yun lang yung lugi mo. Pumasok ka sa negosyo nang hindi mo alam. Okay? So second, product markup naman tayo sa 8%, 10%, 12%. So once na ikaw ay pumasa ng first and second evaluation, no penalty. But this time, pag bumagsak ka sa first evaluation, pumasa ka sa second evaluation, papasok na yung penalty. With the penalty, sitaw deduct the portion of profit exceeding 7%. So ibig sabihin, yung 8% mo, 10% mo, 12% mo, magiging 7% na lang kapag hindi mo na ipasa isa sa mga evaluation. Ngayon, e eh, paano pag bumagsak ako sa first and second evaluation? Pag bumagsak ka sa first and second evaluation, diyan napapasok ang six ang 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 penalty uli na kung saan yung 8% mo, 10%, 12% mo magiging 6% na lang. Wala ka pa rin lugi. Magiging makikita mo lang magiging malaki yung magiging malaki yung penalty mo kasi nga marami kang na-process na orders. Pero huwag kang mag-alala dahil may 6% ka pa. Tingnan mo yung kita, huwag na tingnan yung penalty. Diba? Yung iba kasi sa atin, ah uh, andi tinitingnan, kung kumita ang tinitingnan yung penalty kasi ang laki no ang mo kasi pronounces na order so malaki talaga yung magiging penalty mo pero pag mo malaki pa rin yung kinita mo 6% di ba so hindi pa rin yan masama okay kumita pa rin yung pera mo at walang nawala sa capital mo okay po so kung may clarification mamaya pwede naman tayo magtanong so ngayon dito na tayo papasok sa vacation mode So may mga naririnig tayo, ano ba yung vacation mode na yan? Ba paano ba yung paggamit niyan? Itong vacation mode, pa pwedeng makatulong to para makapasa sa processing rate. Pero meron din dito. Hindi yan basta-basta ginagamit. Pag ginamit mo yan ng mali, sayang yung vacation mode na ginawa mo. So meron po tayo sa isang buwan, meron po tayong pitong vacation seven times per month. So ibig sabihin, seven days lang natin gagamitin yan sa loob ng isang buwan. So, ginamit mo yan ng... Halimbawa, uh, ngayon, ginamit mo. Tapos, after 2 hours, uh, inop mo. Tapos, after 3 hours, ginamit mo ulit. Consider as 2 days na yon. Kaya, sabi dyan, vacation mode, uh, activate vacation mode for 7 days or 7 times per month. So, 7 lang. So, gagawin naman natin dyan, sa strategy na binibigay natin, pwede natin hatiin yan. Pwede natin gawin yung tatlo, 13 to 15, uh, 13, 12... Uh, sorry, 13, 14, 15, yung 3 days vacation mode. At doon naman sa March, no? March uh, 25, 26, 27, 28. Kasi po wala tayong vacation mode ng 29, 30, 31. Okay, ulitin natin. Wala tayong vacation mode ng 29, 30, 31. Then April 1, 2, 3, wala pong vacation mode na yan. Kaya po, yung paggamit ng vacation mode natin, pwede natin hatiin. Okay? Doon sa paggamit natin ng vacation mode, sa una, 13, 14, 15, kailangan 15 midnight i-off mo na yung vacation mode mo para hindi siya maubos. Kasi meron may, ka pang remaining na apat. Pag pinabayaan mo yan at hindi mo siya inop, masasayang yung apat na vacation mode mo. Ngayon, pagdating naman doon sa sa second evaluation, 25, 26, 27, no? 28. So kahit hindi ka na hindi mo na i-off yung vacation mode dahil mag automatic off na siya dahil wala nang wala nang vacation uh, wala na yung vacation mode mo. at the same time walang vacation mode ng 29, 30, 31. Okay po? So yan po. Then doon naman sa mga tight budget, no? Ibig sabihin, uh, hindi ka wala yung 35,000 pababa. So ginagamit po natin yung vacation mode. Pwede natin gamitin 'yan sa isang evaluation, sa first evaluation. Pero may strategy rin po tayo diyan na kung saan magpipick ka ng on orders hanggang 8. Pagdating ng 8 midnight, 9, pwede mo nang gamitin yung vacation mode mo hanggang doon sa March 15. Anong gagawin mo? Habang naka-vacation mode ka, pwede kang mag ng orders. Ano ba yung purpose ng vacation mode? Ang purpose mo ng vacation mode, kaya ka nag-vacation mode, ay para uh, yung store mo, temporary close. Temporary close yan, walang papasok na orders, gaya na sabi natin, yung processing rate ay nakabase sa mga orders. So kung walang pumapasok na orders, ayan yung time mo para i-pick up yung mga pending orders para maipasa mo yung processing rate. Okay, once na naka 55% ka na, no, kahit hindi pa tapos, kahit wala pang hindi pa umaabot yung 15, pwede ka nang hindi na mag-pick up doon. Di ba? Kung wala ka ng pondo. Kung meron pa naman, pwede mo pa rin i-pick sayang naman, di ba? Yung mga pending orders. Pero kung naka 55 ka na o 56, Okay na yon. Dahil pagdating ng 15, pasado ka na. So first evaluation, pasado ka. So kung naka 7% ka lang at pumasado, pasado ka ng first evaluation, pagdating ng second evaluation, wala ka nang gagamitin na vacation mode mo at bumagsak ka doon. Wala ka rin penalty. Bakit? Naka 7% ka. Pero kung meron kang halo, yung iba nagmimix no? dahil uh, gusto agad ng mamadaling kumita ng malaki na hindi naiintindihan, nagmix, naghalo-halo, may 7%, 8%, 9, uh, 10%, 12%. Pag ganyan ginawa mo, kahit na ipasa mo yung first evaluation, then bumagsak ka sa second evaluation, may penalty ka doon sa 8%, 10%, 12%. Yung 7% mo walang penalty. Kaya yung iba nagtataka, paano ako nagka-penalty? Eh pasado naman ako ng first evaluation. Eh nung tinitingnan namin, meron pala siyang mga mark up na matataas. So doon kinuwa yung penalty, hindi doon sa 7%. So ayun yung sinasabi natin, kapag hindi mo naiintindihan, magtataka ka lagi. Hindi, hindi ka dadayain ng company, hindi yan magkakamali dahil system generated po yan. Pag nagkamali isa dyan, mali tayong lahat. E, e, nakuha niyo po yung punto ko. Hindi pwedeng sa amin tama, sa iyo mali. Kasi isa yung system na ginagamit po natin. Okay? System generated po yan. Okay po? Kaya po, uh, hindi po yan magkakamali doon sa, may mga formula po kasi yan. So magkaka-error, magkakaroon ng ano kung may mga glitch pero maayos 'yon. Pero hindi 'yan sinasabi natin na sa, sa amin nagbawas, sa hindi. Nagka-penalty ka, kami hindi. Hindi po 'yan, pare-parehas po 'yan. Okay? So dapat maintindihan natin 'yung negosyo. Kasi 'yung iba rito, sa totoo lang, 'wag po offend hindi ko naman kayo kilala, 'di ba? Na kung saan naririto kayo para kumita lang talaga. Hindi nyo, wala po sa purpose nyo yung aralin. Um, yung iba naman, hindi ko naman lina lahat, pero yung iba naman dito talagang gusto nilang matuto kasi may mga nag message sa akin, Sir, talagang gusto kong matutunan yung sitaw, uh, gusto kong mailaman kung ano yung mga dapat kong gawin. So, 'yun, maganda 'pong mindset 'yan. Pero yung iba rito, 'no, uh, for a, a constructive criticism, kung ikaw man isa ka doon, 'no, uh, tanggapin mo dahil at si Coach Jim Roe ay nagme-mentor. 'No, kung gusto mong matuto, tanggapin mo tong sasabihin ko sa iyo. Kung naririto ka, para kumita lang, sasabihin ko na sa'yo, hindi ka magiging successful dito. Pero kung nandito ka para aralin yung negosyo at para makatulong, ako na magsasabi sa'yo, bigyan mo ng 3 to 4 months ang business mo, kikita ka ng mas malaki. Okay? Pero kung mindset mo dito, kumita ka lang at selfish ka, sarili mo lang iisipin mo, wala kang pakialam sa iba, uh, mag i ka, uh, kahit hindi mo alam yung negosyo, uh, hindi ka lalago. No? Hindi ka lalago. So, gawin mo dapat is aralin ang negosyo pong ito. So, uh huwag maopen at tanggapin po natin yung katotohanan kung yan talaga yung nangyayari sa Pero kung hindi naman, okay lang, di ba? Gawin mo lang yung tama para sa negosyo na to. So, dito po no, uh yung rules natin dati kasi nalilinawin uli natin ha para doon sa alam ninyo na hindi tayo naglilead ng ng mislead ng information. Kasi yung mga unang video ko, mga uh, baka may nakapanood doon sa mga unang video ko na kung saan sinasabi ko doon na 28 ng 28 wala pong vacation mode, di ba? So 28, 29, 30, 30 kung, kung ano man yung ano, walang adjustment. Kasi yan po yung unang nakalagay sa policy. Then nagkaroon po ng pagbabago, lumabas po yung policy na to na 3 days at the end of each month until third day of the following and the reconciliation period of sit platform. Pero nung lumabas po ito, kinumpirm po namin sa sa account specialist at sa ating partner associate side office, sinasabi pa rin nila na 28 pa rin na walang vacation mode. Kaya yun yung pinanghawakan natin. Although mayroon ng mayroon ng lumabas na ganitong uh, ano, bakit po uh, bakit ganoon? Uh, uh, coach, lumabas na pala to, pero sinunod mo pa rin yung sinabi ng head office. Siyempre, head office sila eh. Kasi po, Uh, may mga kanya-kanyang interpretasyon po yan. Although pagkakaintindi ko dito, ganun din, kaya ng pagkakaintindi ng iba. Pero head office ang nagsabi. Eh. Kaya sinusunod ko kung ano yung sinabi ng head office. At kung may mali doon, hindi ko pagkakamali yon Head office eh. O sila yung, sila yung sisihin ko. Dahil sila yung nagsabi sa akin yan. Hindi ako. So, kaya yung mga information na binabato natin dito, may clarification yan galing head office. Hindi ko yan binababa dito ng sa sarili ko lang pagkakaintindi o pagkakaunawa hindi po tayo ganong leader. Okay? Yung iba, ayan yung ginawa nila kasi yung pagkakaintindi din nila, kahit na sinasabi ng head office na ganito, yan pa rin yung ginagawa nila. Tayo hindi, masunurin po tayo. Kasi naniniwala ko, kung gusto mong maging good leader, maging good follower ka muna. Okay? So ganun po. Kaya kung ano yung sabihin ng head office, ginagawa ko yun. Ay, dahil sila yung nandun eh. alam nila yung interpretasyon dyan eh. Diba? Hindi naman tayo sari hindi naman tayo lagi nagmamarunong o nagmamagaling. 'di ba? So lagi nating tinatanong 'yan. Then, noong February, uh, nagtanong uli ako sa kanila dahil nga laging ito yung issue tuwing magkakaroon ng uh, evaluation. Noong February, nagkaroon na po ng clarification, naging malinaw na mula sa ating partner associate at doon din sa sa project manager na kung saan may adjustment na. Kaya ngayon, 'yan na po yung ating pinrepresent. Okay kasi may may nagpapasa pa rin ng video na yung diniskas ko yung 28 So, ilang beses ko nang minessage na sabi ko wag nang i-post yun pero pinopost pa rin. Uh, kaya pag nakita nyo yun, huwag nyo na pong pansinin yun. At al alam nyo na rito na yun po ay may pagbabago na. So, hindi na po yun yung sinusunod. So, meron na pong adjustment. Kaya ngayon, halimbawa, may 31. So, wala tayong vacation mode ng 29, 30, 31. Three days, no? Three days at the end of each month. So, three days at the end of each month and third day of the following month. Kaya, 29, 30, 31, then April 1, 2, 3, wala tayong vacation mode. Okay, clear po yan. No? So malinaw po sa atin lahat yan. So yan po yung ating vacation mode. So sa vacation mode po, yan po yung temporary close ng store mo. Isa sa strategy para maipasa yung processing rate. At kailangan din, no, kapag naka-vacation mode ka, tandaan nyo, hindi ka pwedeng pumili ng products, hindi ka pwedeng magpalit ng products dahil naka-unpublish lahat ng products yan. Okay? Kung gusto mong gawin yan, i-off mo yung vacation mode, mode mo. Kaso pag in-off mo yan, masasayang yan at papasukan ka agad ng orders. Okay? So, ganyan po. So, hindi ka pwedeng mag-delete, hindi ka mag mag-unpublish o mag-publish, hindi ka rin pwedeng pumili ng products kapag naka-vacation mode ka. Yun lang yung hindi mo pwedeng gawin. Pero the rest, pwede mo nang gawin. Pwede ka mag-withdraw, pwede ka mag-pick up, uh, uh, pwede kang mag-browse kung ano may gusto mo gawin, mag-less uh, mag -ano ka mag, uh, less exposure ka, So mag-set ka ng ganito so pwede mo yung gawin. Okay? So yan po yung mga pwede ka rin mag-withdraw no anytime uh, kahit na vacation mode. Okay? So dito na po tayo sa time frames. So dito po marami pa rin no na nagkakaroon ng problema. Uh, hindi problema si Sita o kundi problema sa seller kasi hindi nila ito naiintindihan. Marami nang nagwi-withdraw pero hindi nila alam yung rules. Hindi nila alam yung policy. So sa withdrawal po may 3 to 5 business days upon approval, not from the submission. Ibig sabihin, business days, yan po ay working days. So nagbigay ng 3 to 5 days na hindi naman nangangahulugan yan na talaga mag-aantay ka ng 3 to 5 days pumasok yung withdrawal mo. Sa mga experience po namin, pag nag po kami ng umaga, bago man ang halian, nari-receive na po namin. Ngayon, nag po ako kahapon pero nareceive ko ngayon na mga alas 7 na ng gabi dyan, no? Dito, alas 2, alas 7 ng gabi dyan. O, ganun po. May mga 3 to 5 days. O kaya, pag natapat po yan ng weekdays, ah, weekend. Weekend, pag nag-withdraw ka ng Friday ng hapon, o kaya, minsan Friday ng umaga, eh, pasok na yan Monday. Okay? Dahil wala naman tayong bangko ng Sabado at Linggo. Pero, ah, uh, pwede ka na mag pero ka mag-withdraw anytime. Okay? So yan po. At siyempre kung holiday pa, eh mag-expect tayo ng delay. Kasi nga po, holiday. So, dapat maintindihan po natin to, Hindi yung uh, magme-message na naman tayo doon sa wall, sa GC, na naranasan mo ba na nag-withdraw ka ng Friday hanggang ngayon, di mo pa nare-receive? gusto ko na nga sagutin eh. Oo. pero hindi dumating siya Monday kasi ito yung rules. Oh, kaya sinasabi ko 3 to 5 days. Dapat naiintindihan natin yung negosyo para hindi tayo nagiging na mukhang eng-eng sa mata ng iba. Tapos eh, Mali-mali naman yung pag nag-message ka doon sa GC, sa wall mo, eh ikaw yung sumisira sa sitaw. Eh bakit naman sir masama ba yung message ko? Oo, masama ako nagsasabi na. Bakit eh masama yung impression yun eh. dahil hindi mo naiintindihan, linaw-linaw naman ang sinasabi ng sitaw na kapag meron kang question, kontakin ang account specialist mo o kaya yung ginamit mong uh, sponsor o yung dedicated customer service. 'Di ba? Kaya nga meron tayo niyan. Ba't kailangan mo mag-message sa sa wall, bakit kailangan mo mag-message sa sa GC, 'di ba? Na kung 'yan yung advice, eh pwede mo mapwede, pwede ka naman palang magtanong sa account specialist, 'di? Tanungin mo doon. O ngayon, eh sir, hindi nga sumasagot eh. Eh email ako ng email, message ako ng message, hindi man sumasagot. O, oh, hindi sumasagot. Eh yung sponsor na ginamit mo. Ganon din sir eh. Hindi ko nga alam kung kilala. Yun yung mali mo. Diba? Ayan yung sinasabi natin. Kung gagamit ka ng referral code, make sure na yung ginamit mong referral code makakatulong sa iyo. Kasi yun nga yung sinasabi natin. Kasi yung mga account specialist, hindi mo yan pwedeng obligahin lalo na pag weekend. Kasi empleyado po yan ng company. Wala silang pasok ng weekend. So hindi talaga sasagot sa iyo yan. Sasagot sa iyo yan Monday na. Ngayon, meron po tayong mga sponsor na ginamit, yan yung mga referral code. Kaya pag mga ganyan, sila tanungin mo. 'Di ba? Ngayon, balikan mo sila pag hindi nila masagot yung tanong. Eh bakit ka nagpapasa ng referral code? Hindi mo papalalam pala yung negosyo. 'Di ba? Balikan nyo. Kasi pera niyo yung ginagamit niyo diyan kaya kayo nagtiwala sa kanila para masagot yung mga tanong niyo. Ngayon, kung hindi nila masasagot 'yan at ipapasa kayo kung kani-kanino, eh bakit nyo pinapagamit yung referral code nyo? Hindi nyo pa alam yung negosyo. 'Di ba? So sorry po no doon sa mga nag -appeals. Kaya alamin mo, hindi mo sinasabi masasabi ngayon, sir eh gusto kong matutunan. Pinapasok ko yung pinapasok ko yung affiliate ko dito sa pre-webinar para matuto siya. Tama yun. Pero dapat umaatin ka rin para alam mo yung ipinapaliwanag ko. 'Di ba? Ang mahirap kasi pinapaattend niyo yung yung mga tao yung mga affiliates niyo rito, kayo mismo hindi naman kayo umaatin. kaya nangyayari mas marunong pa sa inyo yung affiliates niyo. Doon kayo sa affiliates ang So dapat bago ka mag-post, bago ka mag-invite, naiintindihan mo na yung negosyo. Kaya nga po dito sa sa Team Gym Ro, meron po kaming project. Ayun po yung ginagawa na batong Friday magsisimula na kami na ah, uh, nagsimula na pala ah, uh, yung aktor day orientation. At uh, itutuloy na namin dahil doon sa affiliates program na kung saan ituturo ko na sa kanila yung pagiging affiliates, kung paano mag-affiliates, paano mag sa social media, ano yung mga gagawin. Kaso yan exclusive lang po yan sa team ko no? Doon lang po 'yan sa mga gumamit ng aking referral code. Doon sa mga nagre-request na pwede silang makasali, uh, sorry po, no? Dahil meron po kayong sponsor, uh, ano nila 'yan, tungkulin po nila yan sa inyo, no? Si, uh, sila gumawa ng para diyan. Okay? So hindi naman tayo nagdadamot, kaso lang ayaw lang natin magkaroon ng issue na baka isipin na tayo po ay masyado nagmamarunong at uh, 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 inaano natin yung mga appeals nila para alam na natin yung mga ibang isipin na masama. So ayaw natin ng ganun. So yun lang po yung ating sinasabi. So dito naman po tayo sa recharge. Sa offline recharge, meron po tayo. No? May offline recharge tayo tsaka online recharge. Pagdating sa offline recharge, meron po tayong 24 hour once receive. Ibig sabihin offline recharge, pag nag-offline recharge ka, pag clinic mo yung offline recharge, meron po tayong BDO tsaka Union Bank. Si Cito po ay nakatayap up sa BDO sa Union Bank. So, once na nag deposit ka sa banko nila sa New Sitaw Corporation, uh, screenshot mo lang 'yan, dahil follow 'dang follow mo lang yung instruction doon kung paano 'yung gagawin. Okay? Once na, na ano mo 'yan, um 'yung 24 hours na 'yan, 'yan po ay time frame lang. Pero minsan naman lalo pag weekdays, 'no, may office naman, mabilis naman po 'yan pumapasok. Pero minsan uh, minsan pag Friday ka na nag uh, nag uh, nag-recharge, expect mo Monday na 'yan. O kaya Saturday, Saturday Sunday, sa Monday ka na 'yan. Saan man din 'yan papasok. Pero 'dun naman sa online recharge, real time po. Halimbawa, Gcash ang ginamit mo. Naga uh, nagaano ka nag uh, nag-recharge uh, ka. Real time para ka lang nag-transfer ng Gcash to Gcash. So gamit po dyan 'yung Piso iNC payment. Okay? Dalawa po kasi 'yung Piso. Uh, Wag niyong gamitin 'yung isang Piso kasi may charges 'yon. Ang gamitin niyo Piso iNC payment. Okay? So mamaya patuturo ko sa inyo kung paano mag-recharge, okay? 'Yan. So sa delivery, gaya na sabi ko kanina, may time frame po tayo, 10 to 15 calendar days. So hindi yan, wag mong bilangin yung, yung date ng delivery. Ibig sabihin, ah, delivery nung, nung pick ah, ah delivery, ah, yung ano, customer, ah, sorry, yung, ah, orders order date wag mong tingnan niyo kasi baka yung order date nakalagay March 6 pero pinick up mo siya March 7 o kaya March 8 so pag magre-record ka no? Yung order date, uh, ang ang record mo yung kung kailan mo siya pinick up. Kasi pag binilang mo yung order date tapos yung deliver, magmamali ka ng computation doon sa delivery. Kailangan kung kailan mo siya pinick up at kung kailan siya nag-deliver. So mamaya pakikita ko rin po yan. So, on pricing funds, no, yung sinasabi natin, yung 3 days after sales o 3 days after the confirmed delivery. Once na na-confirm na yung delivery, after 3 days, papasok na po yung pera mo sa 'yung uh, wallet balance mo from pricing money to wallet balance makikita mo 'yan doon sa uh, wallet balance history. So mamaya pakikita rin po natin. Okay? So yan po 'no, 'yung ating uh, presentation. So be your own boss, uh, join us now and become a seller. Ito po 'yung akin team, Team Jimro. Referral code ko is Coach Jimro. So sa mga gustong gumamit ng referral code ko na wala pang nag invite sa kanila, 'yung mga nagtanong pa nina sa akin na gusto nila magsimula pero hindi nila alam sisimulan at uh, wala pa silang uh, referral code tapos yung nagsabi na nanood sila ng YouTube na intindihan nila gusto nila simulan at gusto nila magpa-affiliate sa akin at ako daw yung maging mentor nila pero hindi pa sila nagre-register so register lang po kayo message nyo po ako no sa mga nandiyan yung umate na wala pang uh, sponsor yan Jimmy Adelie Gonzales po yan yan, isulat nyo na po para pwede kayo mag-message sa akin mamaya para ma-assist ko kayo. Pero doon sa mga may nag-invite sa inyo, kaibigan nyo, kakilala nyo, pinapasok kayo dito sa webinar na to para malaman nyo yung... Uh, malaman nyo kung sino sitao balikan nyo sila, gamitin nyo yung referral code nila kasi naghirap din sila sa inyo. Diba? Pero sana lang, doon sa mga nag-invites naman, nandito sana kayo at hindi mo lang pinaatin dito yung affiliates mo. Okay? At para makinig lang. Sana ikaw rin nakikinig para nasa ganun, alam mo rin yung negosyo. Lagi natin sinasabi, huwag tayong maging recruiter. Maging leader tayo. Ang pag a po, commitment po yan. Hindi po yan na... Uh, hindi po yan basta-basta na akala mo narinig mo lang may affiliates program at nagbibigay ng commission si Sitaw. Invites ka naman ng invites. Ginawa mong pyramiding to. Ginawa mong networking to. Hindi po networking si Sitaw ha. Huwag po natin gawin tong networking. Okay? Ah uh, uh, si Sitaw po ay negosyo. Kung may affiliates program siya, yan po ay uh, bonus na lang ni Sitaw para doon sa mga tao na naghahanap ng seller o nagiging -age agent No, parang uh, kailangan ni Sitaw ng maraming seller dahil sa mga orders na pumapasok. So kailangan niya tayo para doon. So doon sa pamamagitan nun, makakatipid si Sitaw dahil hindi Uh, tayo na mismo magpo-promote para makakuha ng seller, 'di ba? Hindi na siya mismo. So uh, uh, less expense na nila 'yon, kaya yung ma matitipid na nila binibigay binibigyan niya ng commission para sa atin. Okay, pero gaya ng sabi ko sa inyo, uh, pag mag a kayo, 'wag mong isipin na kaya mo kaya ka mag a dahil may 3% commission si Sitaw. Ang gawin mo, ang isip dapat natin yan, ito, mindset natin. Kaya ako mag a gusto kong makatulong sa tao. Okay? Kasi pag yan yung isip mo, kahit anong gawin mo, kikita't at kikita ka. At kapag naituro mo yung tama sa mga tao, sila rin yung magigindaan mo para mas kumita ka pa ng malaki. Bakit? Tinuturo mo yung tama, binibigay mo yung tama, wala silang dahilan para hindi ka maging deserve doon sa commission na tinatanggap mo. Hindi ka lang magiging deserving dyan sa commission na tatanggapin mo na bibigay ni Sitaw sa'yo kung hindi mo ginagawa yung tama sa affiliates mo. Okay? Hindi po masamang mag-affiliates, pero siguraduhin mo na alam mo yung negosyo. At doon sa mga sa affiliates, wag naman kayo maging madamot na ah, dahil nakita, narinig nyo, ah, may commission pala to. Eh, hindi naman po ibabawas sa'yo yan. Ibabawas naman po yan. Ah, sisitaw naman po ang magbibigay dyan, hindi po ikaw. Kaya ikaw naman, para hindi ka manghinayang, umanap ka ng umanap ka ng referral code na gagamitin mo na talagang tutulungan ka. 'di ba? Magkakaroon ka lang naman ng panghihinayang diyan pag pag ano eh, pag yung nakuha mo referral code, walang pakialam sa iyo. 'Di ba? So 'yun po, yung may tatanungin ka, wala walang ma-isagot iyo, 'di ba? So 'yun lang naman eh, pero ayun nga po, dapat maging ano po tayo, responsable. No, maging maingat po tayo sa lahat ng gagawin po natin. Accountable tayo diyan. So tandaan mo, accountability ang accountability mo 'yan kapag ikaw ay nag-affiliate. Okay? Accountable ka diyan. Okay? So, yan lagi nating isipin. Wag maging recruiter. Dapat maging leader. Okay? So, yan po dito po sa pre-webinar training natin. After natin ng presentation, ito po, nagme-mentor po tayo. Doon po sa mga bago na narito, sa mga newbie na dyan, sa mga nagdadalawang isip, no? sa mga nagtatanong, kasi may mga nabasa ako, may mga narinig ako, sir. Narinig ko si MJ Lopez, dati pinopromote ang sitaw, ngayon wala na si Ching dati pinapromote ang sitaw sir, bakit wala na? Promoter po sila. Influencer po sila. Wala po yung pinagkaiba sa advertisement. May kontrata lang yan. Siyempre, pagtapos na yung contract na, din, di wala na sila. Pero wala naman silang sinasabi na iskam si sitaw eh. Di ba? O, oh, papaliwanag sino, si kahit si MJ Lopez, nagsabi ba siyang iskam si sitaw? Si, si ano, si Chinkitan, nagsabi ba siya ng iskam si sitaw? Hindi di naman nila sinasabi. Ginagamit lang yan ng mga vlogger para gawing content. No? Tapos binibigyan nila ng malicious issue. Na wala naman sila yung nagsasabi. Ang tanong lang po, eto, sa mga pag may nagsabi po sa inyo, halimbawa, eh narinig ko, iskam si Sita. eh. Eh tinanong mo ba kung sino na iskam? Ibalik niyo po sa kanila. Wala, sabi lang. Oh, hearsay. O yung nagsasabi, mga vlogger na may nagbablog na huwag kayong sumali dyan po si Skim Sisitaw kahit na abogado pa yun yung nagsasabi. Ang tanongin nyo po sila, seller po ba kayo? O pag sinabi nila hindi, eh paano nyo po nalaman Skim Sisitaw? Paano nyo po nalaman po? Eh, kasi ganito, ganito eh. O ngayon, pwede bang pagbasihan yon Hearsay. Hearsay pa rin. So ibig sabihin, hindi totoo. Wala po silang proof na iskam si Sisitaw dahil wala namang in-scam. O dito, 82 tayo lahat dito. O mag-type yung mga in-scam ni Sitaw, ibig sabihin, hindi binayaran. Nag-withdraw, walang, uh, hindi nakapag-withdraw. Nagsara ng store, hindi binalik yung pera. Mag-type 1 dyan, kung meron. So, wala. Ang dami natin, 82. So, ibig sabihin, walang ini scam si Sitaw. Yung naririnig nyo, hearsay. Hindi totoo. Kaya kung ikaw dyan, nagdadalawang isip dahil doon, once na pumasok ka rito, nag-register, nagsimula ka, Alisin mo na lahat ng negative mo. Lunukin mo na yung pride mo. No? Huwag mo nang pakinggan yung mga naririnig mo dahil basura yan sa utak mo. Yan yung magiging lang para hindi ka lumago sa negosyong pinapasok mo. Kaya kahit may kapital ka, hindi ka makapaglabas-labas dito dahil nagdadalawang isip ka dahil sa mga naririnig mo. Kaya tumagal ka, umabot ka ng isang taon dito, baka umabot ka ng dalawang taon, na yun, yung nagsimula ng 1,000, kumikita na ng milyon, ikaw na nagsimula, Isang taon ka na, ang kita mo barya pa rin. Bakit? Eh nagdadalawang-isip ka, naka isang taon, dalawang taon ka na, duda ka pa rin eh. 'Di ba? Alam ko may mga experience tayo na scam na kasi ganito, kasi. Baka... Kaya nga do your own research, kaya tayo may training. Pinapakita natin kung gano'ng ka si Sitaw. Ang tanong, Sir, paano ka na paano ka naman nakasiguro na talagang hindi uh, legal si Sitaw? Una, legal documents may permit siya, business permit, barangay clearance permit, meron siyang uh, SEC registration, meron siyang BIR, meron siyang DTI. Legal documents, okay? Pasado. Ngayon, office, meron. BGC, punta ka. Ang ganda ng office, may attorney tayo doon. Tapos, warehouse, meron. Ang laki ng warehouse natin sa bulihan Plaridel, Bulacan. Ano pang tanong? Tie-up. Nakatay up tayo sa BDO sa Union Bank. Do you think ang BDO Union Bank tatanggapin na makipag-partner sa isang company na hindi legit? Isip-isip. Di ba? Isip-isip lang. BDO Union Bank, BDO pa. Isa sa pinakamalaking bangko sa ating Pilipinas 'yan. Tapos napakahigpit niyan. Do you think makikipag-tie up 'yan sa isang company na hindi legit? Pero kung tatanungin mo ako, eh sir, Hanggang kailan naaabotin ng sitaw? Aabot ba 'to ng 50 years? Eh yan ang hindi ko masasagot. Eh bakit sir? Kala ko sigurado ka. Yes, sigurado ko. Liga lang sitaw. Pero yung aabutin niya ng 20 years, 30 o mayigit pa, hindi ko masasagot yan kasi walang kasiguraduhan sa mundo. Kahit nga buhay ko, hindi ko alam kung hanggang kailan ako eh. Kahit yung buhay mo, kahit ngayon nagtatrabaho ka. O, nagtatrabaho ka ngayon, bukas makalawa, biglang biglang papat, may letter na dumating sa'yo o tanggal ka na hanggang katapusan ka na lang o yung trabaho mo. O ba diba? sa OFW, kontrata mo ganito, minsan hindi mo natatapos, may sulat ka na, terminate ka na. O kasi kailangan magbawas ng tao. Walang kasiguraduhan. Kaya yung sinasabi, kung tatanungin mo kung legal, legal lang si tao. At uh, ang tinang, kung positibo ka, ang tinatanong ko dyan, is malayo yung aabutin ng sitaw. Aabot siya ng, uh, sa akin na opinion, aabot pa siya ng may 20 years. Uh, ano ko lang yon no? Pero hindi ko sinisigurado, pero sa akin 'yun yung potential na pwede niyang abutin. Bakit? Kasi pag tiningnan mo ang tiningnan mo ang statistics ng e-commerce, no? ah uh, mula ngayon onwards po 'yan, no? 2026 at susunod na taon, mas tataas ang uh, e-commerce. Kaya makikita niyo, mapapansin niyo kung kayo ay nag observe talaga at nagre-research, ang daming naglalabasan na dropshipper ngayon mamimili ka lang. Kaso sa mga dropshipper, meron mga membership fee, may mga subscription fee, mag invest ka talaga. Bakit, sir, mag invest Maglalabas ka talaga ng pera kasi marami na po kong na, na, na natingnan. Kasi yan po talaga yung gusto ko, dropshipper. meron walang kapital, ikaw talaga mag-post, gagastos ka pa rin. Ikaw yung maggagastos sa ads. Ikaw yung magpopos sa sa ads nila sa kung ano yung product na, wala ka nga ilalabas sa pera ikaw mag lahat gagawa nun. Meron naman, magi uh, mag invest ka. Kunyari, meron silang package o package 1, 10,000. Ito yung mga products na ipopost mo. Ikaw pa rin magpopost tapos may subscription ka. O package 2, maglalabas ka ng 50,000. Ito yung mga ipopost mo. Hindi ka pa nagsisimula, maglalabas ka na ng pera. At hindi mo pa, hindi ka pa hindi mo alam kung kikita ka, kung mababawi mo pa yung 50,000 mo. Kasi legit naman yun eh. May, kontra, may kontrata yun eh. May, pumayag ka sa ganun. So, kung may bumalik sa'yo o wala, nasa sa'yo yon Kasi business mo yon eh. Para ka nag-franchise doon eh. E dito kay Sitaw, wala kang membership fee. Wala kang subscription fee. Magre-register ka lang. Gagamitin mo yung platform na libre. Wala ka rin i-invest. Wala ka naman ibibigay kay Sitaw eh. Sino ba dito nag-invest? May binigay ba kayo kay Sitaw? O type 1, sa nag may nagbinigay kay Sitaw. May hiningi ba sa yung 10,000? May hiningi ba sa yung 50,000? O type 1? O wala nagtatype. So walang investment, walang hinihingi sa iyo kaya yung naghahanap ng secondary license, hindi po investment company si Sitao. Kaya wala siyang secondary license, e-commerce platform. Okay? At wala po siyang hinihingi pera sa atin. Naintindihan po natin? So hindi rin po siya networking. Kaya hindi niya kailangan ng secondary. So although siya po ay trading din, buy and selling, pero e-commerce. Ang gagawin mo ano? Ikaw yung magkakapital. Papahiramin sa yung platform, Bibigyan ka ng mga orders, ipipick up mo lang at aabonohan. Yun po, ikaw yung gagalaw. Kaya yung mga nagsasabi na naririnig nyo, sisitaw passive income, hindi po siya passive income. Pag ginawa mong passive income to na wala kang gagawin, hindi ka kikita rito. Kuha po natin. Negosyo po ito. Pero ang kagandahan ng negosyo na to wala ka nang po problemahin. Hindi na ikaw yung magmamarket, hindi na ikaw mag -e inventory hindi na ikaw mag-deliver, -e hindi na ikaw yung hindi na ikaw yung mag-aads, hindi ka na gagawa. Si Sitaw na ang gagawa niyan. Dahil si Sitaw ay merong artificial intelligence marketing. Siya na po ang nagmamarket po niyan. At third party po tayo sa lahat ng shopping online. Ibig sabihin, kung ano yung mga al alam nyong shopping online, o mga dropshipper, third party po si Sitaw diyan. Kaya nga po makikita nyo, ang daming orders na pumapasok po, po sa atin. And operating po tayo ha, for your information, hindi lang sa Pilipinas, buong mundo. Okay? Kaya marami pong orders. Pagdating yung pagdating ng pagdating po nung nung uh, value o yung presyo nito sa ibang bansa, murang-mura. Talagang presyong divisorya. Eh yung 200 o yung mga nandiyan sa Amerika, nandiyan sa nasa ano, nasa nasa UK o Europe, oh, oh Southeast Asia, yung 200 pesos magkano sa inyo diyan? Murang-mura 'yan. Ba't hindi ka bibili? oh Kahit na sabi mo yung 100,000, magkano diyan sa inyo? oh Yung mga siyempre pagdating diyan, murang-mura 'yan. Kaya ganyan po. At eh, saka ang bayad dyan, hindi peso, euro. Ba iniisip nyo, binayad ko peso, peso. Euro siyempre yung bayaran diyan kasi ano 'yan eh. Diba, yung mga credit cards nila, mga euro yan. O kaya, dollars. O iba yung currency noon. 'Di ba? So kaya kung uh, uh, kailangan aralin natin. Ako po, hindi naman ako magaling na ano, na nag-dropship lang ako so, sa Pilipinas lang. Pero si research ko 'yan, natinitingnan ko, nagtatanong-tanong din ako, paano kumikita, paano yung ganito? Kaya ay po natin ngayon dito. So dapat ganyan, ganyan tayo nagre-research. Hindi yung pinakikinggan mo lang puro negative. At tingnan ko nga to, ano ba sabi nitong attorney na to? No? Tapos, ah, okay naniwalang niwala ka dahil attorney. Pero hindi mo pinapakinggan, yung lahat na sinasabi niya, hearsay, no? walang proof. Sabi lang nito, sabi ng mga nanonood, sabi ng audience ko, sabi ng mga tao, o puro sabi-sabi, wala naman siyang binigay na proof information na, o oh, ito, si, si, ano, si Miss Deb, o si Ma'am, si Deb, no, ito, in-scam ni si Tau o, dasasabi niya, opo, in-scam po ako. Wala namang ganun lumalabas eh. Ito si AJ, nagsarado ng store. Hanggang ngayon, hindi bumabalik yung pera niya. Ah, hindi binalik ni Sitaw. Oh. Sinarado lang yung store niya, tapos klinos account na. O oh, yes, ginawan siya ng issue. Oh, wala namang ganon. Lahat, yung mga nagsarado ng store dito, lahat bumalik po yung pera nila kahit ganong kalaki. Yung iba nga, 200,000, 900,000, bumalik kasama tubo eh. Walang kinuwa si Sitaw. O oh, ngayon, umaating ka sa webinar. O paano mo sasabihin scam si Sitaw? Okay? So, kina-clarify lang po natin yan. Kasi marami tayong na, naririnig, nababasa, na, babasa, na, nakik, na, ano natin, na pinaniniwalaan agad-agad natin. Tama lang yung magtatanong, wala namang problema ron. Pero iba yung nagtatanong sa nagdududa. Okay? <laughs> iba yung nagtatanong sa nagdududa. So dapat maintindihan po natin yun. Sa tagay ko lang po sa negosyong ito, marami na tayong experience sa mga ganyan. Yung kunyari magtatanong, alam ko na kagad. Yung pagtatanong niya, hindi na magtatanong, pagdududa. Kaya minsan, dinedirekta ko na talaga, may tumatawag sa akin. Alam ko na yung pupuntahan eh, dedirektahin ko na siya. Ma'am, direktahin mo na ako, anong gusto mong malaman. Gaganunin ko talaga sila. Ba't pa ako makikipag-usap ng matagalan sa kanila? Ang daming ano, tapos eh, ang ang babagsakan din namin Sasabihin niya sa akin Iskam si Sitaw O Ba't mo kung papaakasay Yung panahon ko doon Did, Didiretsyahin ko na siya O sige ma'am Ganito gawin natin Ipaliwanag mo sa akin Kung bakit iskam si Sitaw At ipapaliwanag ko sa iyo Kung bakit hindi siya iskam Ganun lang Tapos usapan O sasabihin sa akin Sabi kasi ng ganito Napanood ko E eh, yung ikaw Sa sarili mo Ano yung research mo Tinanong mo ba kung yung seller sila? Hindi sir eh. Sabi lang nila eh. O, sabi, di here say. Oko, tanungin mo ako. Ba't ko kung masasabing hindi scam si Sitaw? Bakit legal siya? Pinapaliwanag ko. Iniisa-isa ko. O after namin ng usapan, sige sir, mag na ako. From negative to positive. Kasi bakit? Alam ko yung negosyo eh. Naipaliwanag ko sa kanya na maayos eh. Wala na siyang pag, pag nasagot ko yun, wala na siyang susunod na tanong kasi nasagot ko na eh. Minsan nga, hindi pa niya, nasas hindi pa niya natatanong, nasasagot ko na. Ayun po yung sinasabi po natin. Hindi masamang kumita, hindi masamang mag-affiliates, pero dapat alamin mo muna yung negosyo. Para hindi naman lumalabas na recruiter ka at pinapabayaan mo na lang yung tao mo. Responsibilidad yan. Dapat maintindihan natin yun gusto natin makatulong sa company kay Sita. Gusto natin magkaroon ng maraming seller. Eh paano sir? May meron na mga ano, no? Eh paano sir? Lahat ng Pilipino seller na. Napaka ano? No? May mga pilosopo, po eh, no? Hindi lahat ng Pilipino magiging seller. Kasi hindi lahat pare-pareho ng isip. Eh yung seller nga, nagsasarapan pa ng store kasi, dahil na i-stress eh. Oh. Eh yung ibangan negative, di ba? Oh, sila yung magiging buyer mo. <laughs> Kaya hindi lahat magiging seller. Kahit anong gawin mo, hindi lahat magiging seller. Kaya wag mong isipin 'yon. Kaya ang, ang ano ng kamp, ang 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 operation ng company hindi lang sa Pilipinas, sa buong mundo. Kaya nga Pilipino lang yung nagiging seller eh. O pwede rin foreigner kung meron kang asawa o kamag-anak. Pero tayo Pilipino. So ibig sabihin, yung mga nasa labas ng bansa, buyer. Kuha po natin. Oh, ilang mil, ilang bilyon yung nasa labas ng bansa. Tapos magtataka ka po pum, madami pumapasok na orders, dapat nga matuwa ka eh. Yung tatanungin mo, bakit imposible ata na marami pumapasok na orders? But imposible. Eh buong mundo yung buong mundo yung uh, buong mundo pino-promote yung product natin. Magtaka ka, imposible 'yan kapag pino-promote yung product sa buong mundo tapos walang bumibili. <laughs> Doon ka magtaka. Anak ko ba pino ba 'to lang bumibili? Oh. Tapos ngayon, pino pinopromote sa buong mundo yung tinda mo, tapos nagtataka ka kung bakit maraming orders. Ano ba 'yon? Ano bang isip meron 'yon? 'Di ba? Simple logic, hindi mo kailangan mataas ang pinag-aralan eh. O oh, yan, yung may mga tindahan dito. yan si Ma'am Divine. May tindahan siya. Uh, di ba, Ma'am? Nagtitinda ka. Yan, sari-sari store. So, simple lang. Pag konti tinda niya, di konti nakita niya, eh kung madami yung tinda niya, di maraming kita niya. Di ba? Ganun lang kasimple. Buy and selling. Pag maraming item, so kaya nga dito, nagsimula ka ng mababa, magdagdag ka. Kaya nga yung sa atin, ginagawa natin yung strategy. No? Halimbawa, ang unang ang goal mo is maipasa yung processing rate. So once na naipapasa mo na yung processing rate, ang susunod na goal mo, magdagdag ka ng capital para lumaki yung yung lumaki yung profit mo. Kasi malaki yung capital mo, malaki yung profit mo kasi mas marami kang mapipick na orders eh. Kaya nga doon sa strategy natin, uh, tapos lumabas yung, uh, bawal na yung multiple accounts, violation na yan, doon pumasok sa akin, nasabi ko, bakit kailangan pa natin mag-multiple accounts? Bakit kailangan ko pang gumawa ng isang account para lang doon sa, sa 3% na commission na bibigyan ni Sito na kung saan, ilalagay ko yan sa first account ko, ito yung pwede kong kitain hindi pa ako stress. Kaya pagdating nung yung iba, ang daming accounts, apat, tatlo, dahil dun sa 3% na commission na bibigay ni Sitaw, oh, hirap na hirap naman sila. Bakit? Ipapasa mo lahat sa processing rate yun eh. <laughs> oh, eh kung lahat yun dinagay mo sa isang account, di wala kang problema. Oh, tayo nagbibigay ng stress sa sarili natin. Oh, may strategy tayong ginagawa. Oh, ngayon, papakita natin yan yung strategy na yan. O sir, sige, paano, paano ba yun? Kung hindi ako mag-multiple mag accounts, paano ako kikita ng mas malaki? Ito, tuturo ko sa iyo ngayon. Meron tayong 50K strategy, 100K strategy, 200, lahat ng, ano, meron tayong strategy. Papakita natin dito at makikita mo yung pwede mong kitain. Okay? So yan, pakita muna natin para hindi na tayo magtagal. ah uh, tapos, Mamaya basahin natin itong mga nandito sa ano. Pakikita ko lang muna. Para yung nandito sa mga tanong dito o meron man, po natin isa-isa. Okay? Para masagot po natin. Ngayon, papakita ko lang muna sa inyo. Dahil mamaya may pasok ako, pero mahaba pa na yung oras. Pero unahin ko na to para ano, sa ganoon hindi tayo magmamadali mamaya. So, huwag kayong mainip, no? Lalo pag nandito tayo sa training. Kasi para hindi naman para sa akin to. Kung sa akin lang to, alam ko na to eh. Okay, sige. Paki-ano lang kung kita na. Ah. Kita na bro, AJ? Opo, coach. Kita na po. Okay, dito tayo ha. So pakikita ko sa inyo. So ito po, meron po tayo. Doon muna tayo sa 50K strategy. Halimbawa, may 50K ka. Okay? Sa 50K mo, di ba meron tayong uh, 10 products na 7%. So tapos, uh, magle-level up lang tayo. Gusto mong mag-add ng 12%. Sa 12% na tayo. Halimbawa, 50, 50K. So hatiin natin. So meron kang 35K dito. Tapos yung 15K mo, tama ba 15? 35, 40, 50, tama. 15K mo, ilalagay mo ngayon doon sa isang 12%. Yung 15,000 to ah. So doon sa 35K mo, meron kang 1,750 expending daily. So sa loob ng isang taon, ang 35K mo pwedeng kumita siya sa 7% lang ng 28,663.19. So, higit na 50% no, yung pwede mo kitain sa loob ng isang taon. Ito yung profit to ha. Hindi nakasama dito yung capital. Ngayon dito sa 15,000 mo, pumili ka, bali labing isa yung napili mo, sampung ten, na tigsi 7%, tapos isang 12% na nagkakahalagang 15,000. Tingnan mo ha, in 20 days mo, ito muna to, 15,000 pa lang itong pinag-uusapan natin. In 20 days mo, yung 15,000 mo, na linagay mo sa 12%, after 20 days, meron kang 16,800. So, tumubo ka ng 1,800 in 20 days. Ngayon, pinaikot mo. No? Ay, nagkaroon tayo ng compounding capital. So, in 40 days, naging 18,816. Yung 15,000 mo, tumubo ka na kagad ng 3,800 plus. Ganon din, pag umabot ng 60 days, e, eh, pinaabot mo ng one year. So, kumita ka inabo uh, inabot siya ng 115,349.49. Yung 15,000 mo, sa loob ng isang taon, tumubo ng 100,000. Eh, ang bilis lang ng isang taon. O hatiin mo na. O, gawin mo na lang 6 months. So yung, yung 15,000 mo, tumubo ng 50,000. Kasi labas na yung capital mo doon. Tumubo ka ng 50,000. Di ba? O kulang-kulang 50,000 pala. O kumita ka na doon. Kasi babawas mo yung kapital mo. Eh, pinag-uusapan natin, yung 15,000, eh, yun dito pa. Meron ka pa rito 28,663. Pag sinama mo yan, plus yung 100 dito, inawas mo yung 15,000 mo, tapos yung profit mo dito ng 28. So, meron kang malinaw na 128,000. Uh, 129,000 kasi may butal to eh, pag inad mo dun eh. So, 129,000 sa loob ng isang taon, sa puhunan mong 50K tumubo ka ng 79,000. Inaalis mo yung 50k mo eh, di ba? Oh. Pa po natin. Hindi pala migit pala 100 ano tama, 100 plus pala 'yun. Kasi dito inawas na natin eh, yung 15 eh. So dito nakaawas na rin eh. So 'yun yung kinita mo. Di ba? So, ganyan po no. Eh paano? Oh, ito sige. Gawin natin. 'yung 100 uh, 150k strategy. So 35k mo to. Bakit malaging may 35k o kaya mataas pa dito, o 40, 50. Mas maganda 50 nga, 40 para sigurado pasado ka lagi sa processing rate. Sigurado 'yan eh. Kasi ito 'yung pang-balance natin para maipasa mo 'yung evaluation para hindi naman masayang 'yung 12% mo. Although hindi naman sayang kasi may tubo ka pa rin Kaso s'yempre mas mainam 'yung masarap makuha 'yung buo eh, di ba? Halimbawa 'yan. O 85,000. O palagay mo na 85,000 yung uh, O oh sige, 85,000 yung puhunan mo. Yung 50K mo, linagay mo dito. Sa 12%. Okay? Ayan, 50K. Tapos yung 35 mo nandito. Total 85,000. Yung 50K, 12%. Dito yung 35. So sa 50,000 mo pa lang, after 20 days, meron ka ng 6,000 na tubo. E papaikutin mo yan sa 40 days mo, 62. Pag pinaabot mo yan ng isang taon, meron kang 384,498. Ia-add mo pa yung kinita mo rito na 28,000. So, total po niyan is nasa 400. Ima-minus e, mo ngayon yung 50K mo rito. Di ba? Diba? O minus mo. So, kumikita ka na 400,000 kulang-kulang 400,000 in just one year sa 85k mo. Hopo natin. Eh hatiin mo na lang 'yon. Sige, wag mo na matatagalan matata matata ka sa 1 year. Di gawin mo siyang gawin mo siyang ano, si every 6 months. Oh. O kaya gawin mo siya, 'di ba? Pwede mo rin siyang gawin na kunyari kumita ka to 50, pip naging 56, di withdraw mo yung 6,000. Paikutin mo uli yung 50. Di meron ka buwan-buwan 12,000. Dahil mo pa nagtatrabaho, nasa bahay ka lang, kumikita ka ng 12,000 a month. Oh, gawin mo siya, 'di? Yung 50 mo, oh, kumita ka ng 20 days, so withdraw mo yung 6,000. Oh, balik mo yung 50 mo, pili mo ulit, oh. After 20 days again, oh, may meron ka uli 6,000. Oh, the 12,000 na yung isang buwan mo. 'Di ba? Kaya dito kasi daw pwede mo siyang asahan, depende sa diskarte, kailangan lang alam mo. aso kami, meron kasi kaming tracker. Kaya ito no, na pinapakita ko sa inyo, yung mga affiliates ko, meron ito. Kaya dito, alam nila, makikita nila. Kaso kung wala kang tracker, ikaw gagawa talaga sa sarili mo. Pero dito, kung makikinig ka, yan, pwede mong gawin yan. Tapos, sir, pwede mo, pwede mo bang pakita sa akin kung paano yung uh, strategy sa ganito? Tuturo ko naman sa'yo. Pero siyempre, yung tracker, hindi ko sa'yo mabibigay yan. Kasi exclusive lang talaga sa team namin yan. Kasi hindi na kami namimigay ng tracker sa iba dahil yung iba ginagawa negosyo binebenta yung iba nga yung mga binigyan namin umaga wala naman silang karapatan para mamigay pinamimigay di ba hindi naman masamang tumulong para kaso lang binigay sa iyo yun eh dapat ipaalam mo muna doon sa nagbigay na pwede, kung pwede ko pabudang i-share o bigay di ba kasi binigyan ka lang eh di ba so respeto po yun tawag doon kaya ngayon hindi na po tayo nagbibigay kasi ganun yung ginagawa ng iba di ba So hindi tayo nagmamaramot o sabihin na kaya ginagawa ni ni Propian saka ni Coach para lumipat sa kanila. Ta, hindi. Decision mo 'yan. Walang magtuturo sa iyo, pera mo yung hawak mo. But saka hindi namin ano yung kahit doon nga nanonood lang sa YouTube namin, may mga nagjo-join po sa amin eh. 'Di ba? Hindi namin ano 'yan, ang purpose namin dito makatulong sa tao, hindi para hindi para ano, para kumuha ng affiliates ng may affiliates. Ngayon kung may mga lumilipat, 'yan yung mga walang referral code. Yung gumamit ng referral code, nako-contact. O kaya naman, yung mga referral code na ginamit nila na hindi naman sila natutulungan. Kaya ingat kayo, mga affiliates, ap yung mga naga-affiliate 'yan ha. Huwag kayong, huwag ma ma magulat sa araw kung mawala sa inyong affiliates nyo dahil hindi nyo sila nakake-cater nang maayos. At huwag din kayong matama... ma, ma magalit doon sa mga nililipatan nila na nakakatulong sa kanila dahil karapatan po nila yan. Okay? Karapatan nila yan dahil pera nila yan. Pera nila yung ginagamit nila rito. Kaya kung ikaw nag a ibigay mo yung tamang information sa kanila. Pag may tanong, sagutin mo. Aralin mo rin. No? Hindi yung magtatampo ka, sasabihin mo, eh, Ako, ganito lang yan, ganyan, ganyan. No? Hindi po tayo ganon. Okay? Meron nga sa akin, kausap ako, lumilipat sa akin. Tinanong ko, inong eh, dahilan? Sabi ko, hindi mo naman kailangan lumipat eh. Tuloy mo lang. Eh lalo eh, kaibigan mo yung nag-invite sa'yo. Ayoko naman na magkaroon pa kayo ng problema ng kaibigan mo. Eh yan yung pinili mo eh. Di ba? Eh mape-pressure -ma ka pa pag lumipat ka, ganito yung gagawin mo. Di ba? So kausapin mo muna yung mag-usap muna kay magkaibigan. Eh, mag mag magmasira -mag dito. Kaso lang sama, open-minded din yung, eh, open-minded ka din na kung di mo naman talaga nabibigay yung tamang ano, ibigay mo kasi yung focus mo lang eh, commission, wag ganun. No? Sayang yung ano. Wag natin gawing ganun. mahirap. No? Ayan. E eh, paano kung 100K? So, papasok tayo sa 135K. O, ayan. 135K. Ayan. Lumalaki lang. Lumalaki. Ayan. 135K. So, ito yung pinapakikot mo ngayon. No? Pero sa akin, no, marami na gana 150 para daw sigurado sila sa processing rate na may sa Kasi sa 50-40, pasado talaga yan, sigurado na. Sa processing rate, di ka nababasa yan. Kasi to ano yan eh, uh, bali, kung 50 ka yan, 250, uh, 2,500 ang spending mo dyan daily. Okay? So ito, 100K, kita mo, no? sa 100K mo, sa 20 days mo, mayroon kang 12,000. oh. 12,000 sa 20 days lang yan. O kapag bumalik na sa i iwithdraw mo 'yung 12,000 mo, o may budget ka na sa isang buwan. Eh after 20 days, kikita ka uli ng 100 ng 12,000. Pero pag in-roll in over mo 'yan, 'yung uh, compounding capital mo 'yan, 'yung 12,000 mo after 40 days magiging 20, 125 na. At sa loob ng isang taon pag uh, ano mo 'yan, uh, yun nga in inikot mo siya, no? Uh, compounding capital mo siya. Pwede kang kumita, pwede kang kumita ng 7,000 uh, 768,996. So minus 100k. So meron kang malino na 600,600 600, uh, 600, uh, 600,000 no? 1996 Plus ito pa na nandi dito mo na 28. So kulang-kulang isang -kulang milyon ang pwede mo kinain sa loob ng isang taon sa 112,000 uh, k Okay? So, pag pinaikot mo yun ang pinaikot, no? Yan lalabas yan. Kahit pwede kang kumita ng 3 million in just 3 years. O wala pa. Kasi mag -ano yan eh, compounding capital yun eh. No? Pwede kang kumita dyan ng 3 million in just 3 years. Okay, baka wala pa nga. 2 years lang, pwede mo nang kitain yan dyan. Kasi compounding capital. Pero halimbawa, pumunta na tayo, laki na natin para mabilis lang. 500k. Yan, ito yung target ko eh. Yung 500,000 500,000 Ito yung target ko 500,000 dito sa 12% Tapos 50,000 naman dito sa uh, 100,000 naman dito sa ano Yan 100,000 naman dito sa aking Ano uh, Yan sa 7% ko Yan sigurado pasado na ako dyan No Baka nga itong 100,000 ko maging 8% na yung 7% ko. Halimbawa lang, itong 100,000 ko, 8% na yung pinili ko. O kaya hinati ko 7% tapos 8%. Tapos may pasa ko yung valuation. So magkano yung pwede kong kitain? Tapos plus dito, kung 500,000 yung papaikutin mo dito sa 12%, no? Isang bagsakan to, ha? hindi kalat to. Isang bagsakan lang. Mayroong presyong ganyan. No, isang bagsakan yun. Doon sa 20 days ko, meron akong 60,000 every 20 days. So sa isang buwan, pwede kong kumita ng 120,000 a month. Hindi pa ba sapat yan sa'yo? Kung meron kang 500, eh lalo na kung isang million yan. Di ba? Ngayon, di ba? Ito, sa loob ng isang taon, meron kang 3,844,000. sa isang taon yan. Eh, hatiin mo na lang. Nainip ka, ginawa mo 6 months. Di ba may ka 1.5 in 6 months? Eh dito 3 million, no? Bawasan mo, bawing-bawi ka na. Bawasan mo lang to sa 844,000 mo. Bawasan mo lang yan, no? Gawin mo lang siyang, oh, alisin mo na yung 500,000 mo dyan. Magkano kinita mo? 3 point, ano pa rin? Uh, 3.3. Di ba? Sa loob ng isang taon yan. Bawing-bawi mo, sobra-sobra pa. O. Oh. Eh ito pa. Meron ka pa ditong 7%. O. Oh, magkano pa yan? Eh dito pa nga lang eh. Laki na nakita mo eh. ba? Diba? Oh. Kasi dito 500. So yan yeah, o. 81,894. Dito pa lang yan sa 7%. Na 7% lang yan. Eh pag ginawa mo siyang 8%, meron kang 102,000. Eh dito pa nga lang, panalo ka na eh. Ito na nga lang yung budget mo oh. Daily o. Oh. Ito na lang kunin mo. Ah, monthly. Ito na lang budget mo. Ito, ipunin mo na lang. Oh. Hanggang isang taon. Di ba? Yan, no? So, yan po yung sinasabi nating strategy. Okay? So, pwede tayong kumita. Ayo, ah, depende dun sa kakayanan natin. Kasi itayong may hawak eh. Bakit natin pinakikita yan? Hindi para i-hype kayo, kundi ipakita sa inyo ng potensyal na pwede mong kitain kay sitaw. Kaya wag ka kagad ano kung wala kang wala kang malaking kapital, wag kang ma-disappoint. Walang minimum, walang maximum kapital, Kahit maliit na kapital, pwede kang magsimula. Ang mahalaga nagsimula ka. Kasi once na nagsimula ka, tapos nakikita mong kumikita ka na, ikaw nagagaw mismo para ang para madagdagan 'yon. Kung sa P, kung sa alkansya naguhulog ka, walang interes, nag-iipon ka lang, gawin mong alkansya sisitaw. Pag may 200 ka, 400 ka, 300, ilagay mo. Yung 300, yung 500, yung 1,000 mo, pag linagay mo si Sitaw, after 2 weeks, may tubo. Sa alkansya, wala. Di ba? Kahit anong gawin mo, taktak -tak mo ng taktak -tak yung alkansya, ipon ka lang doon, walang tubo. Pero kay Sitaw, pag ginawa mong alkansya si Sitaw, every 2 weeks, may tubo. Okay? So, sige. Ano na tayo dito sa ating, ano, sa chat box natin. Bago tayo mag uh, yan, para hindi naman tayo mag -haul. So, hindi ko na muna basahin yung mga ano no. Yung mga thank you, thank you, thank you, thank you. Kaya yung good evening, good evening. O but may lang ano to, longganisa. Brian. <laughs> thank you, kos, Makinig lang ako. Delivery muna na longganisa. Aba, may sideline pa si Sir Brian, no? Kita mo si ng taong to. May sitaw na, meron pa siyang Kung malapit ka lang, no? Sarap mo ka masarap yung longganisa mo, ah. Paborito ko yung longganisa eh. Magandang gabi po Coach Simro. All summer siya. Sige, wag na muna natin tong magandang yung mga good evening, good evening. Pasensya na muna no. Yan, basta shout out na lang po sa mga nag, good evening diyan para mabasa lang natin yung mga tanong. Ah, uh, good evening, coach na miss ko prayer natin pero lagi po akong nasa YouTube nyo. Thanks po. Okay, Ma'am Shirley. Uh, Miss Deb's welcome Sitao Sir Virgilio Lopez. Yan shout out Sir Virgilio Lopez. Yeah, kung invite ka ni Ma'am Debs sa after nito pag naintindihan mo, uh, gamitin mo yung referral code niya. Recommended ko sa yan. Sigurado ko mai-assist ka ni Ma'am Deb dahil lagi yan nandito sa na, na lagi po yan sa ano, sa ano natin webinar. Kaya huwag ka magdalawang isip na gamitin yung referral code niya dahil maa-assist ka niyan. Sir, as lang po. Bakit po hindi nagreply reply sa email yung mga assigned specialist po sa akin? Nag-email po ako sa kanya kapag may question po ako, pero never po siya nagreply reply Start starter Sitao last month po. Uh, hindi ko po masasagot 'yan, Ma'am eh. Uh, no, kasi hindi naman ako ano, uh, although ako po ay dedicated customer service dal partner ako ni Sitao doon sa mga affiliates ko. Pero doon labas na po sa inyo, kunyari. Hindi ko naman po kayo affiliates. So hindi ko masasagot yan kung bakit hindi sila sumasagot. Hindi ko alam. Okay? Kasi account specialist yan. Empleyado ng company yan. Hindi ko alam kung nababasa nila yung message nyo o kung paano. So yan yung sinasabi ko, di ba? Uh, tapos yung ginamit mo na referral code mo, hindi mo rin kilala. So pag may mga question ka, pag may mga technical issue, yan po yung magiging problema, Ma'am Jamela. So ikaw na mag yan kung ganyan yung sitwasyon mo. Ikaw na, ano, uh, ikaw na mag-decision yan kung ano yung gusto mo. Ah, uh, ayoko magbigay ng ano, baka sabihin nila nag nag-encourage pa tayo na mag ano, pag uh, store closure, lumipat ng ganito, hindi decision niyan 'yan. Kung ganyan 'yung nararamdaman nyo ay nasasabi ko, darating 'yung time, baka magkaroon ng mga issue issue pa, technical issue, wala kang matakbuhan tulad niyan. So, ikaw na mag-decide man kung ano. Message mo na lang ako pag naka-decision ka na. Yan, ito po ulit, no? Jimmy Adelio Gonzales po. Pakisulat na lang nyo kung sa mga gusto magpa-mentor. Yan. Para maturo ko po sa inyo at kung ano yung gagawin. Okay? So sige, tuloy tayo. Wow, parami tayo ng parami sa Zoom. Maraming talagang gusto matuto. Yes, ma'am. Ano na nga to? Kulang pa nga yan eh. Minsan nga, umabot tayo ng 100 eh. Kaya okay lang yon. Hello Coach Jimro at sa lahat ng mga sellers, late ako dahil nagtuturo din ako affiliates ko. Kaya maraming salamat sa iyo Coach Jimro. Yes Ma'am Loydie. Ya. sige. Sige lang, tuloy lang 'yan. Pa shout out sa lahat ng mga sellers and uh, user Jimro mabuhay po kayo. Salamat Ma'am Lenlen, uh, Lehenlen, Lehenle, Len bata Lehenlen. Lehenlen. Lehenlen, ba Lehenlen eh. yan. If you are using GCash to cash in, should you are GCash also to withdraw? under the manager ano manage profile for send withdrawal request it has only bank account can you also ah uh, yung tanong mo ma'am Sonya hindi po yung yung kanya rin eh, nagre-recharge ka sa tapos yung sa with setting uh, ano to yung profile set ay yung profile setting yung manage uh, sa ano mo uh, payment setting mo eh kahit bangko iba po yung sa pagre-recharge yung sinasabi po no uh, doon sa GC po natin nandun po yung explanation po no, ni Prof. Vincent. So basahin po natin yon na nakalagay po doon yung sinasabi natin na isang account lang ng banko kung halimbawa, no, di ba wala nga multiple accounts, halimbawa asawa mo, in mo, ginamit mo yung banko mo sa iyo. Tapos doon sa asawa mo na in mo, ginamit mo rin yung banko mo sa kanya. Same name, same account number, hindi pwede yon Okay? Pero kung halimbawa, ikaw yung nakapangalan, pero ibang banko, BPI, o kaya ibang account number, papagamit mo sa asawa mo, kahit nakapangalan sa'yo, pwede yon So malinaw. Ngayon po, yung halimbawa na Gcash mo, o kaya Gcash mo, gagamitin mo sa'yo, gagamitin mo sa'kin, gagamitin mo sa iba, pwede yon Kasi pagre-recharge lang yun eh. Ang iniingatan dito, kung bakit yung uh, account na pagwi-withdraw kasi iniiwasan yung scammer. Kasi muntik na po mayroong ma-scam. Kaya ti, kaya binibigyan tayo ng ganoon ni Sitaw na kung saan para uh, hindi sinisigurado niya na ikaw mismo yung nagwi Okay po. So wala pong pagbabago doon sa recharge. Magkaiba po 'yon. Na no, wag po kayong malito kasi yung iba kala nila yung payment setting yun din yung sa recharge. Hindi, magkaiba po 'yon eh. Yung payment setting, yun sa withdraw mo, kung ilan mo yung pera mo, saan mo i-withdraw? Yung recharge, kahit saan yan, kung gusto mo sa banko, gusto mo sa GCAS, o wala kang GCAS, gusto mong gamitin GCAS ko tulad sa akin, may nagpasuyo, wala, wala siyang GCAS pa nun, o sa akin niya pinapasa sa GCAS ko, tapos pinapasa ko sa sitaw niya. O. Kahit na ginagamit ko, sir, yung GCAS ko sa pag-withdraw, oo, wala nang problema yun, kasi pag-recharge naman yun eh. Magkaiba yun. Okay? Yon sa tanong ni Ma'am Sonia, para sa lahat po yun. Ha? Maganda yung tanong ni Ma'am Sonia. At least nasagot para sa lahat na naririto. No? Kasi may update po dyan. Tapos doon sa GC namin, sa webinar uh, group, no? pinosko ko doon yung pinaliwanag ni Prof. Vincent. ba diba? So basahin din po natin yung mga kung nandun kayo sa GC ng webinar, basahin lang din po natin yun. Okay? Sige po Ma'am Sonia, may tanong po. Sige, unmute po kayo. Acknowledge Ma'am. Hello, ma'am. Hello, ma'am Sonia. Sige po, mag-mute kayo. Yan, sige po. Hello. Yes, ma'am. Hello. Ayan, okay na po. Okay, ma'am. Sige. Kamusta, ma'am? Okay. mabuti. Yung ano po, yung pagka-cash in, ulitin ko lang po ako naintindihan ko mabuti. Mm -hmm. Yung pagka-cash in, you can use one account for several account. I uh, one GCash account, kunyari. n'yare for several sitaw accounts. Pwede ka magcash in. Yes po, ma'am. Niyari sa akin, sa husband ko, pwede. Pwede, walang problema 'yun. Pero yung pag-wi-withdraw, isang account lang dapat. Isang account lang. Pero so, kung kung halimbawa, ah oh, sige po. Sige, ma'am, sige, sorry. So kung kunyari account ko po di, di nakapangalan sa akin, ah mm. uh, dapat yung gagamitin kong bank account ano din sa akin din nakapangalan, hindi pwedeng nakapangal, nakapangalan sa husband ko. Pwede, ma'am. Tama po ba? Pwede po. Ah, pwede pa rin. Basta pwede consistent rin yun. ka lang na isa lang. Isa lang po. Kunyari, halimbawa, ganito, ma'am. Yung bank, ginamit mo yung bank account ng mister mo. Di ba? Uh -huh. Tapos yung uh -huh. sa mister mo, gagamitin niya uli yung bank account niya. Hindi niya pwede yun. Uh, sa withdrawal. Sa, sa, withdrawal. Pero, kunyari, kung uh, gina, kunyari, bawa, ginamit mo yung bank account mo. 'di ba? lang ng BDO bank account mo, 'tas may BPI ka pa. Okay. Tapos gagamitin ng mister mo dahil wala siyang bank account, papagamit mo yung BPI mo pero nakapangalan sa iyo. Pwede 'yun. Aba, ah, sa siya lang din ang gagamit noon, dedicated sa kanya. Yes, siya lang din 'yun. Oh, hmm. parang iba-ibang 'di ba, nakapangalan sa iba basta ikaw isa lang yung gagamit. Okay. Pero coach, yung pag-withdraw ba pwede rin sa GCash? Yes, ma'am, pwede. O hindi? Pwede ma'am. Kasi At... nakalagay dun sa ano eh, hmm. I tried yung um manage profile, 'di ba? Yung 'di ba i-click mo yung send withdraw request. Tapos pupunta ka, ililid ka sa manage profile. Hindi pa ah, ma'am. nakalagay Hindi ma'am, dapat bago ka mag-withdraw, mag-manage profile ka muna. Manage profile. I-set e mo okay. muna, setting mo muna 'yon. Okay. So yung nakalagay po doon, parang pang bank account lang eh. Hindi, nakalagay ganun, kasi bank ganun name, ganun number po. bank name Gcash tapos bank account ah, mo, pangalan mo opo tapos yung account number din yung number mo ayun yung account number ng Gcash ah, sa so pwede mo rin ilagay pa yes lang yung Gcash details ay suggest ko ay suggest ma'am Sonya uh, hmm. sa bangko ka na lang withdraw kasi minsan talaga kasi minsan mabilis naman makaka-withdraw ka naman sa GCash kaso po si GCash pag uh, naglimit ka na ng 8000 magkakaltas pa sa sayo ng 2% na-experience ko 'yan. Pag, pag, ano po, pag nag Alimbawa, nag ka, 'di ba? Mhm. Mm Ngayon bago pumasok 'yan doon sa Gika, sasabihin niya sa iyo, your li yung lumagpas ka na sa limit mo, kunyari 8,000, yung limit mo para doon. Kakaltas ang ah. ng 2%. Pero yung sa akin naman po unlimited. Unlimited po. Ako unlimited okay Opo. lang yun. Kung wala naman pala okay din. Okay. Paano kayo nakaano noon? Unlimited. Ganda noon ah. Kailangan po i-link niyo yung BPI niyo. Ah, okay. Nakalink sa BPI, magiging unlimited po kayo. Kasi may another business na kasi ako, mga costume rental. Sa so, maraming pumapasok na deposit. So pwede um, wala Walang limit. Oo. Walang limit. Pero kung hindi mo nilink, ano lang, 50,000 a day. Ah, okay. So, yun, mga maganda pala. Di, pwede mo gamitin Gcash mo sa withdraw pag ganun pala. Unlimited pala yung ano. So, wala kang kakal. So, yun, no, maganda yung ano ni Ma'am Sonia. No? Baka pwede nyong gawin yun. I-link nyo yung BPI o BDO nyo doon sa Gcash. Tapos maging unlimited. So, pwede mong gamitin yung Gcash na hindi ka kakalta 2% kasi doon sa 8,000 na limit na ano. So, yun, no, yung ano ni Ma'am Sonia, maganda pala yun. Pwede pala yun. At least, ah no? di ba? Nagkaroon pa tayo na dagdag ah, kaalaman. Kay Ma'am Sonia. Thank you, Ma'am Sonia. <laughs> Nagdagkaalaman. <laughs> o, yun. Uh, may tanong pa, ma'am? Okay na po. Naintindihan ko. na. Salamat. Salamat din po, Ma'am Sonia. Yan, God bless. Yan, affiliates ko po kasi yan si Ma'am Sonia. So, yan. Mab mabait po yan si Ma'am eh. <laughs> yan, at uh, yan, napaka ano niya, uh, sipag din, no? Uh, negosyante na po yan. Negosya negosyante rin siya. Pero, yun. Na-enjoy niya po dito kay Sinaw. So, ganyan lang po, no? Ah, uh, yan, maraming salamat Ma'am Sonya sa tips. So yan no? Oh, pwede pala 'yon, pwede pa lang maging unlimited yung ating GCash, yung GCash account natin. Ililink natin sa BPI o pwede rin alam ko sa BDO, tapos makikita mo naman 'yan, 'di ba? So pwede kang mag-withdraw doon na hindi ka na mag-aalala na baka bawasan ako ng 2%. <laughs> Kasi nag-withdraw ako, binawasan ako 2% pa 'yan. Ang laki na yung, ano, pero okay lang at least charge so experience. Wala naman sa atin 'yon. Kasi lang siyempre, 'di ba? Sayang pa rin yung ano, dahil ay, kay ano nga eh, kay Sitaw nga, 1% lang binabawas sa atin. Kay Gcas, 2%. Grabe si Gikas. Di ba? So, yan. Okay, meron pa. At dito, tanong natin. Tapos sa na si Ma'am Sonia. Thank you, Sir Jimmy. Lalong lumalawak ang kaalaman ko sa business sa pag-attend ko po lagi sa webinar ninyo. At mas lalo kong naiintindihan at madaling ipaliwanag sa mga nagtatanong ng isip. Uh, nagtatanong na ang isip ay iskam si Sitaw. Yes, Ma'am Lisa. Thank you very much. Salamat po sa Diyos. Yan, sir. Ask ko lang po. Pwede ka po bang... Uh, pwede ko po bang i-close account ko? Tapos gawa ako bago kung mag-close po ako ng store. Pwedeng mag-withdraw yung pera ko sa account. Yes. Ayan oh, uh, to. Gibi. Gibi lo. Yes. Ah, uh, yes. Hindi ko alam kung ma'am o oh, sir. Sige. Opo. Pwede po yon. Kung mag-close ka ng account mo, gagawa ka ng panibago, pwede naman yon. Then, pag nag-close ka doon, uh, mag-apply ka lang ng store closure. Once na nag apply ka na ng store closure, huwag ka nang magpa-process ng orders. Okay? Kasi naka-apply ka na. Hintay mo na lang bumalik yung pera mo. Babalik yun. Walang labis, walang kulang, pati tubo. No po? At uh, i-withdraw mo na lang. Pag na-withdraw mo na, uh, iburay mo na yung details mo doon. No? At uh, pwede ka na mag-register kahit na naka-apply ka na ng store closure. Pwede ka na mag-register sa bago. At kung meron kang extra fund pa, pwede ka na rin magsimula doon kasi foreclosure closure na isa para hindi masayang yung araw kung meron ang extra fund. Kung wala naman, antay mo bumalik yung pera mo doon, okay lang, walang problema. Halimbawa, ang gagawin mo lang, kanyari may bumabalik sa'yo, kanyari meron kang, halimbawa meron kang 10,000 tapos may bumalik na 3,000, 5,000. Withdraw mo na para makapagsimula ka sa, sa bagong gagawin mong account. O, tapos na, uh, ano ano, may bumalik uling ganito, withdraw mo para doon mo na, inano, wag kang madakot kasi may tubo naman yan. Kumita yon, Yung pera mo doon, kumita yon. Hindi walang nawala dyan. Kahit computein mo po yon, Okay? So, Ma'am Gibilu, di, ah, di ko, hindi ko alam po, Ma'am to. Givi, Gibilu, lang nakalagay. So, Melissa. Lalaki, lalaki lala po, sir. Ah, lalaki? Lalaki lala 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 po. Ah, ito pala, sir. Ah, ikaw pala. Yeah. <laughs> thank you, thank you. Iko Ikaw pala, sorry ah. Uh, Le Likanda. po yung nag sa sir. Ah, ikaw ba yun, sir? Ah, okay. Sabi ko, okay. Okay. ako. Oh message. oh, message ka lang sa akin mamaya, ha? Para ma kita. Salamat, sir. Sorry. <laughs> Akala ko babae. Ikaw pala yan. OFW oh, FW ka ba, sir? Hindi. Dito po sa Pinas lang, sir. Guardia ah, po. Pinas. Akala ko. Oh. Ah, security guard. Okay. I salute mga security guard. Kasi meron din na, marami kong ano, mga affiliates na security guard na talagang nag-ano. Kahit mga babae, lady guard, meron ako mga affiliates. Yan. Tinutulungan po natin sila rito. Yan, yung mga yeah, gusto gusto kong tulungan sir. yung mga ganyan eh, mga pursigido sa negosyo. Masarap i-mentor yung mga ganitong tao eh. Uh, kasi pag mga naging successful yan ako. Ang daming matutulungan ng mga yan kasi naranasan nila hirap talaga eh. Ay mga okay, sir, tulungan eh. Ah, uh, okay ma'am. Okay. Okay sir, thank you. Yan, ah, uh, bigyan natin kay kay Mamilisa coach. Anong ano anong kula, anong? Anong kulang po? Ah, tanong, tanong siguro to. Coach, tanong ko lang po. Sana to clarify. Pwede po bang naka-vacation mode o ng store while pineperform ni Sitaw ang evaluation? For example po, instead na 15 ng gabi mag-off ng vacation mode, eh gawing 16 ng umaga to make sure na walang order papasok at di bumaba ang processing rate. Salamat po. Ah, Ma'am Melissa, Once na ikaw po ay naka 55% o more than or 55% at umabot ng 11.59 yon, pasado ka dun. Huwag mo nang uh, uh, gamitin pa dun sa 16. Kaya dahil pag, kahit na i-off mo yun ng 16, pag may pumasok na orders, yung 55% mo, bababa pa rin yun kasi nga panibago na yon. Kuha niyo po. So once na naipasa mo na sa 15, kahit na mag, may pumasok na orders, mabawasan yung pasado na po yun. Okay, Ma'am Melissa Reyes? Yan, thank you po. Sana nasagot po yung tanong nyo. Yan, Ms. Deb, coach, hindi ko po sila invite. Welcome ko lang po. Pero soon, magkakapilis. Ah, okay, kala ko. I-invite mo sila. Okay lang yon, Sige, malay mo. Di ba? Baka hindi pa sila nakapag-register. Di rin ikuminda na kita. <laughs> di ba? Uh, okay. o, uh, <laughs> di ba? At least, hindi pa sila, malay mo, hindi pa sila nakakadyon. Binagay mo sila rito. Di... hindi. Oh, kay ah, kay Sir AJ yun po. ah, kay Sir AJ ba yun? Ah, Winel ka wala. Ah, ba? Sir AJ pala yun. Sorry, okay. sorry. Sir AJ, peace. <laughs> Yan. Sir, pwede po bang gamitin ulit name ko at Gmail ko kapag nag-close ako ng store? Pwede mong gamitin yung pangalan mo pero yung Gmail hindi na kasi existing na yon. So, gawa ka na ng bagong email. Kung may extra email ka, pag gagawa ka ng bagong account, kailangan bagong email. Okay? So kung store closure ka, pwede mong gamitin yung same name mo kasi hindi siya mag, hindi naman siya magba-violate as uh, multiple kasi yung isa for closure na. Okay? So yun lang. Sir, pag may time po, pahingi po ng tracker. Thanks. Alisa uh, Happy. Ah, okay ma'am. Bagong affiliates ko pala. Si ma'am Lisa. No problem ma'am. Yung mga bago po kasi na uh, ano, i-check ko po mamaya. Baka bukas ako magpasa. No? Yung mga tracker yung e-books no tsaka uh, pero yung ano natin logo tsaka uh, tsaka banner antay-antay lang no kasi by batch ko po eh no bukas gagawin ko naman yung iba susunod para may pasa ko sa kanila hanggang matapos konti na lang naman siguro baka uh, in just two weeks sa uh, may pasa ko na lahat yung banner then logo naman yung isusunod ko pasensya na kayo kung medyo si Coach Jimro eh, matagal sa ano kasi in, iniisa ko yan hindi naman po madali mag-edit ano 'di ba So, ano yan yun na lang, pagtyagaan nyo na lang muna po. No? Uh, tsaka, syempre, 12 hours yung trabaho natin dito. Tapos, uh, sumasagot pa tayo ng mga tanong. Di ba? Then, uh, nag, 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 ano tayo, may Zoom meeting tayo. So, yun po. Kaya, hinihingi ko na lang ng konting pangunawa sa mga pillies ko. Konting antay-antay. Kung minsan, nagme-message kayo. Tapos, Tasabihin ko. O oh, sige po, sesend ko tas nakakalimutan ko. Remind niyo lang lang po ako, wag din po kayo magsawa mag-remind Kasi sa minsan sa dami na hindi ko na minsan nakakal, nakakaligtaan ko umuo ko sa iyo tapos mamaya biglang may ginawa lang ako nakalimutan ko na di ba so pasensya na po kayo i-remind niyo lang po, wala namang masama doon yung diba? pag -re remind po ah uh, kung naano pasensya na lang po sa mga affiliates ko no uh, kunting unawa lang <laughs> Yan Ma'am Jean, mayroon ka ba ang tanong Ma'am Jean? Nag-open ka ng mic? Opo. Ah, uh, pwede pa, am. niya niya niya, email coach? Ano po, ma'am? Yung Yahoo email ba? Pwede ba? Yes, ma'am. Basta email. Pwede naman yun. Ah, okay. Akala basta, email okay. na, basta email na nakaka-receive ng, okay. ng ano. Kasi may OTP tayo, di ba? Yung OTP kasi natin, hindi naman sa mobile binibigay sa email address eh. Yung OTP natin. Mm -hmm. O, kaya basta nakaka-receive okay. at active, walang problema. Okay, ma'am? Opo. Thank yes. you po. Welcome, ma'am. Yan, sim Divine. Yan. Sir, paano po magbura ng details doon sa luma ko pong account na close ko po? Ang gagawin mo lang doon, punta ka kunyari, sa ang buburay mo lang naman doon yung uh, bank details, di ba? Kunyari, punta ka sa manage profile. Yung pangalan mo, i-delete mo. Tapos, yung uh, payment setting mo, i-delete mo kung wala ka ng pera doon. Tapos, i-save mo lang. Para tas i-click mo uli, i-refresh mo, then balikan mo kung nabura na. O pag wala na doon, di, iwan mo na. Ayan, Ma'am Divine. Ganun lang gawin nyo para at least gamitin mo man yung yung uh, payment setting mo doon sa bagong account mo. Wala ka na mag, wala ka nang kaparehas. No, nabura mo na doon. So ganun lang po. Sir, ako rin po. Hingi rin po ako ng tracker. Salamat po. Evelyn Yoshida. Okay, apilis ko to, diba? kita, diba, Evelyn? 'di ba? Pilis kita, 'di ba, Ma'am Evelyn? Hindi pa ba kita napasahan kasi kailan ka pa eh? Alam ko nagpasa na ako pero check ko ah. Tama ba, ma'am? Evelyn? Ano ba kita? Affiliate kita, diba? ba? Opo. Okay, ma'am. Sige, sige, ma'am. Sorry, kasi ang dami kong Evelyn na ano eh. Uh, na may mga Evelyn din kasi na iba kong ano. Kaya kinusure ko. Baka minsan kasi may kapangalan. Tinanong sa akin, Sir, affiliate mo ba si ganito? Kapangalan lang pala. Hindi ko pala affiliate. <laughs> kapangalan lang. Kaya tinatanong ko. So wag po kayo ma -opit. pag nagtatanong ako kung kasi sa dami niyo minsan pare-pare 'yung pangalan tapos iba 'yung pangalan doon sa FB niyo iba 'yun naman naka sa sitaw niyo kaya nagtatanong ako lagi. Eh, hindi ko na matandaan lahat 'yon. Ayun Jamila, sir gusto ko po na talaga matuto. Of FW din po ako, sir. Pahingi din po sana ng tracker, please. <laughs> Ma'am, kung hindi kita affiliate, sorry na lang po. <laughs> no, hindi po talaga ako nagbibigay ng tracker sa hindi namin affiliates kasi yan po kasi pag binigyan kita, lahat kailangan kong bigyan. Di ba? So, ganun lang po, ma'am. May nakita po ako sa GC na pwede mag ng exposure. Gmail lang po si Gmail lang si Tao. Necessary but na talaga 'yon if may BM naman, di every nire-request yo approve if gusto na mag Yes, ma'am, ma'am Mary. Depende po 'yon. Pwede ka naman mag-request kung gusto mo. Kung hindi naman, wala naman problema kung ayaw mo mag-request ng less exposure kasi hindi naman talaga siya guaranteed na wala sa yung papasok na orders kasi hindi kontrolado 'yan ng sitaw. Okay? Coach, tanong kung yung kung pwede ulit gamitin ng dating email niya bago niya store na bubuksan. Dating email hindi na nga eh. Kailangan bagong email. Uh, sir Anthony Hindi na pwedeng gamitin yung email Na ginamit mo doon sa dati mo Kahit na store closure ka Dapat bagong email na Madali lang naman gumawa Gawa na lang kayong bago Newbie po One week pa lang halos Okay ma'am Mary Ako rin po coach Gusto ko ng tracker Mira Eh basta Affiliates ko kayo Walang problema Pero kung hindi uh, Yun sorry na lang po talaga Mag manual na lang po kayo Na mag record Loy sir sa manage profile ba kailangan full name ang nakalagay? Ah, uh, pwede naman opo, full, full name kasi 'yun naman talaga, 'di ba? Kapag uh, dapat buong uh, don sa ano, 'di ba, pag ito tatandaan niyo no? sa pagpi up ng form, kahit hindi nakalagay full name, nakalagay halimbawa name. Huwag lang naman name po, ibig sabihin niyo kasama apelyido po doon. Basta 'di ba, tinuturo naman niya sa school pag magpi up ka ng form, wala name nakalagay. Di sulat mo yung buong pangalan mo doon. 'Yun naman 'yun eh. Kumbaga, Sometimes may ganun lang na ano na name lang pero full name 'yun, lagay mo na rin apelyido mo nun. Kasi may mga kapangalan tayo eh. Eh mamaya ah uh, mabibigyan ka ng ayuda, mabibigyan, binigay mo lang ano napunta sa iba. Lalagi natin tatandaan 'yun. Basta pipilap ka ng form, kasama lagi apelyido diyan, hindi pwedeng name lang 'yun. 'Di ba? Buuin niyo na. Ganun din 'yun eh. Ayun yung tatandaan nyo. Kasi yung iba may nagpipilap. Minsan linalagay yung yung store name nila, eh bakit? naman nakalagay doon, name eh. So, ba ba't ilalagay mo store name o kaya nickname mo? Lagay mo yung pangalan, ba't mahiya kang ilagay yung pangalan nyo? Ipinangalan e, sa inyo ng mga nyo, dapat proud kayo dyan. Kahit na pangalan mo, Bebang. <laughs> <laughs> okay Ay, na. Ayun, ako, baka meron nga makapangalan pangalan doon, no? Sorry, sorry, ah. Baka may pangalan nga na ganyan. Nakakahiya naman. Sorry, sorry po. Lakas pa ng tawa ko. Sorry, sorry po. Baka may, maka, may pangalan ngang ganyan eh. Maka-open pa tayo. Sorry, sorry. Baka meron. Bati tayo, bati. Sorry po. Yan. Sir, paano ulit mag-create ng bagong account? Sir, nakalimutan ako para mamaya mag-apply ako na Sir closure. Yan, yes, sige. Message mo ako, sir. Message ka lang sa akin. Tuturo ko sa'yo. Pwede po bang humingi kahit ng screenshot ng tracker para mas Magets po, hedi eh, ko ka, hindi ko rin kilala ang papiliate sa akin pero helpful naman siya. Okay, no problem ma'am. Sige, kung screenshot lang naman, wala naman problema 'yon. Okay. Pasensya na po ha ma'am Mary. Sorry po talaga. Kasi ayun yung ano natin ha. Ah uh, na-niyaman na ako sa inyo pero yun eh na, ano lang eh, instruction lang sa akin ni profe, eh. ako na ako po ay eh, masunurin lang naman talaga. Kasi sa akin talaga pa kung ano yung instruct mo, yun talaga, pag sinabi mong ganito, ayun yung gagawin ko eh. Kasi ganun, ewan ko, basta ganun ako. Kaya nga minsan, naano sa akin na, but uh, yun yung instruction, di ba? Parang sa sunday, mga militar dito. No? Obey first before you complain. Kung ano yung instruction yung gawin mo. Ganun eh. Kasi dati na ganun ako, nag-train kasi ako sa ROTC, sa CAT. Kaya medyo yung mindset ko may pagka-militar na ano Yung what you see, what you hear, when you go out, leave it here, no? Tapos yan, yung uh, vapor, before you complain, yan lagi ako. Kasi naniniwala ako na basta magaling kang tagasunod, magaling kang leader. Salamat po. No problem po. More uh, more than enough to na itong webinar. Yes, ma'am. Salamat sa pangunawa mo, ma'am Mary. Thank you, thank you po sa inyo. Sa malawak yung pangunawa nyo sa akin. Okay, thank you. Yan, okay. mag alas 5 na at mag-aalas 10 na dyan. Meron pa po ba tayong entertainin at uh, may katanong nga. So, napakita natin kanina yung ating ano yung ano to yung ating uh, tracker no yung strategy natin sa 50k no a uh, 15k at uh, sorry 50k tama 100k 135k 500k so nakita natin yung strategy so sa mga affiliates ko na gustong sumubok ng mga ganung strategy sa so, kausabihan niyo lang ako tuturo ko sa inyo kung magkano yung kaya nyo na uh, i-strategize natin. So, meron na po sa akin mga nag-email. Ay, may mga nag-email, nag-message sa akin na uh, may, may 100k, meron yan 500k, nagsabi sa akin. Tapos yung 300k, yan sinuro na po natin yung mga strategy. Kaya excited na sila. Sabi ko, 20 days lang yan. Pag bumalik sa'yo, makita mo. Ayun. Yung iba kasi mga bumabalik na kaya natutuwa po sila. So, yun. Yun yung ginagawa po natin. Then ngayon, Pakikita ko lang sa inyo. Di ba nag-withdraw ko? Pakita ko sa inyo. Bago tayo mag-iwalay-walay. Yan, salamat po sa pagtiyaga nyo. Ah. Appreciated po. Ilan po kayo dito, no? Meron tayo nasa 83 participants, talagang hindi gumagalaw, walang walang lalaglag, walang umaalis. Salamat sa pagtiyaga nyo, no? Ito papakita ko sa inyo. Ah. Hoy, may gumalaw. Binansin ko kasi, may umalis tuloy. <laughs> Nainip. Yan, 'di Baka baka nalaglag lang. Kapit lang, kapit. Yan, kita na. Ha? Sir AJ. Yes po. Uh, yes, coach. Kita po. Ayan, yung kita. natin yung nag-withdraw tayo kahapon, di ba? Oh, may bumalik na sa ating 1,500 day na nag-withdraw tayo kahapon, no? So may 66,000 tayo nasahan. Ito yung withdraw natin kahapon, no? 80,560. Pero 80,500 lang, eh. Ayan, up, success na, oh. 80,500 success. Okay? So ngayon, ipapakita ko sa inyo yung account ko na pumasok na para ano, clear tayo, kumbaga hindi hindi para lang ibara, hindi para ibrag kayo no, para ipakita natin na totoo na hindi iisipin ng iba rito na nangahype tayo, hindi totoo yung ginagawa, hindi totoo yung pumasok talaga, Gawagawa -gawa lang ni Coach Jim Royan. So iwas hindi natin ano 'yon kaya ngayon, ang gagawin ko, i-share ko tong sa cellphone ko kasi nandito yung aking account eh. Para mapakita ko sa inyo na ano siya. Yan, sandali lang po ah. I love you, I love. Mama, Uy. Chup chup. Uy, mama chup-chup. Uy, mama chup-chup. Narinig ko yun ah. Yan, sandali lang, wag mainip. Kasi na Kasi sa cellphone ko nakaano yung aking ano, yung account. Eh dito kasi sa isa ano eh, kailangan ko pa eh, ano yung ano. Meeting passcode pa na to. J A C N T. Ah. Uh, Nambala. Yan. Mute mo na natin ha para hindi disturb. Yan. Yan, okay? So, share ko lang to ha. Ah, uh, ko muna yung sarili ko. Recording in progress, okay, Yan, kita na. Dali ah. Yes, coach. Okay, so nakita natin 'yan, no. Pumasok na po, no. Ah, uh, 82,000 kasi may dati ang may laman yan dati. Pakita lang natin yung trans ayun pumasok siya. So yan. Okay, so yan na po. 80,200, di ba? 80,300 yung winedro natin. So 80,200 yung pumasok. Kasi yung 300, ayun yung ano, yung uh, charge, no, charges. So yan po, no. So yan na at nakita po natin, no. Uh, okay. So yan, pumasok yung ating withdraw kahapon. lib na ako dito. Yan. Okay, so yan ha. Yung withdraw natin, pumasok. So cleaner lang po natin na yung withdraw. Actually, 100K, 100K yun. Di ba pinakita ko naman sa inyo yung Tingnan natin ngayon yung i-withdraw ko pa. Pero hindi ko pa siya i-withdraw eh. Pero pag withdraw ko pa, kikita ko sa inyo. Hindi ko pa naman siya i-withdraw. Ito po. Ayan, 26 na. Magsa 27 na pala. Di ba yung kahapon, 25 lang yan. So, next week ko pa yan i-withdraw. Ayan, pambayad ng sasakyan. <laughs> Meron na tayong pambayad ng sasakyan. Okay. So yan po, yung ating, uh, ano, pag kinumpit natin yun, 100K. So monthly, hindi na po tayo bababa ng 100K. Wala pa yan yung sa kita natin doon sa pagiging self. So dito po kay Sitaw, pwede kang kumita sa affiliates program, partnership program, at yung, uh, ano yan, create parks program. Yung create parks program, yung pinakita ko sa inyo nung nakaraan, ah doon sa post ko pala, kinita ko yung sa pagiging content creator ko kay Sitaw. So pwede kang maging content creator yung mga 'di ba yung mga ano ko mga reels tapos sa YouTube once na naka 500 views ka doon may 1000 may may 1000 100 pesos ka. So marami na tayong kinikita diyan dahil uh, more than 100 views yung ating mga uh, pinopos reels natin sa TikTok then yan. So bilangin mo na lang yun. Kung meron kang sampo na TikTok na naka 500 views, sa sige, may 1,000 ka. Eh may YouTube ka pa, may reels ka pa. Oh, committed si sampu ka diyan, di meron kang 3,000. <laughs> na ganoon na nai-enjoy mo pa. 'Di ba? Dito marami po eh. Kaya nga doon sa affiliate training namin, lahat 'yan ituturo ko sa kanila. Kung paano mo gagawin yung TikTok, paano ka gagawa kung kanin sa ka magpo paano yung gagawin YouTube. Kailangan lang dito. Sa YouTube naman po, bigyan ko lang kayo ng tips. Hindi mo kailangan ipakita yung mukha mo. Di ba minsan, meron ako doon, wala naman ipakita yung mukha kung nahihiya ka. Basta i ano mo lang doon about na, natututunan mo dito, 'di ba? Paano mag-recharge, paano maganito. Pwede mong gawin 'yon, 'di mo naman kailangan pakita mukha mo doon eh kung ayaw mo. Pero siyempre, mas maganda kung nakikita ka ng mga tao. So, 'yon, 'yun lang tapos then Ah, uh, ng ginagawa natin dito, to pwede mong gawin content 'yan. Kung ano na natutunan mo, napag-aralan mo, pag -re pag pag-pick ng orders, pag uh, Ganito ganyan. So marami, marami ka. Kaso lang kailangan lang talaga ng time. Oras lang. At syempre yung syempre lakas ng loob yung gagawin. Kaya nga sabi ko, kaya talagang kailangan ko na mag-forgo. Kasi uh, naaagaw nung trabaho ko yung dapat ko pang gagawin dito kay Sitao. Siguro pag naka-forgo ako, nakatutok na ako dito, magagawa ko na yung mga yan, baka mas mahigit pa. No, mahigit pa. Kikita na ako sa YouTube. So maraming salamat sa mga nag-subscribe sa atin. So Nasa 1,000 subscriber na po tayo in just ano lang, parang 2 months o wala pang 2 months yun, no na umabot na tayo ng gano'n. Thank you po sa mga sumusuporta. Sana lagi nyo pa pong suportahan. Panoodin nyo po no, hanggat maaari. Mapanood nyo po yung ating replay. Then uh, yeah, sa mga hindi pa nakaka-subscribe, uh, dalawin nyo po yung aking YouTube channel, Coach Jim Ro. Then mag-message lang po kayo doon. Pwede po kayo mag-request doon kung ano gusto nyo pang video. Sir, turo yung video mo naman yung ganitong training o tutorial. So para magawa natin. Makagawa tayo ng mga content pa. So may mga nahinahanda pa akong ibang content na tutorial talaga na hindi sa webinar kung mismo talaga. No? So hinahanda ako yon para step by step no sa magre register uh, sa pagpipik ng products, sa pagpili ng products, sa pagre-recharge. So Although marami na kayong ano, kaso na sa napapanood ko sa iba, yung iba parang hindi ganoon siya kalinaw. So gagawin natin siya talagang uh, direkto da po yung step by step. Mike silang pero maintindihan agad. No, gano'n yung gagawin ko po. So antayin lang po natin 'yan. Okay? So 'yan, maraming maraming salamat po. Sige, tingnan muna natin baka meron pa dito uli. Pwede po ba humingi kahit screenshot? Ah, okay nasa, na sana. Salamat po. No problem. Ah, okay. Ah, Kanina nalaglag nga ako. congratulations po ko. Salamat po. Ay sa lahat ng na naka-withdraw na nang ganyan. ay sana all naka-withdraw. Dadating ka rin dyan, Sir Anthony. Huwag ka lang bibitaw. Tanda mo yan. Sir, iba pa po ba ang strategy ng 100k na itinuro mo sa akin kung mag-raise to 300k? Yes, magkaiba po yun. Ganun lang din halos. Kaso syempre, yung competition, magkaiba talaga. Malaki na yung kita niya pag 300k. Yung 500k nga, di ba? Kung yung 100k mo kumikita ka ng 700 eh itimes 3 mo lang yan sa 300k di uh, baka 3 million yun o uh, may it pa no? Ako po coach nag-withdraw na din ako kahapon try lang nakuha ko na po kanina yes ma'am ah, ma ma'am Jesa Lapiras nag-withdraw ka na you can use Canva app po para makagawa po kayo ng logo sa store nyo may pre-templates naman po doon pwede kayo mamili edit po Tama po. Doon naman sa Canva, pwede naman po yung eh marurunong. Kaso nga, yung hindi pa marurunong gumawa. Ako kasi, ano, bali yung nag-ano nag talaga ako, nag- anto? Uh, nag-subscribe ako doon sa Canva. Kasi may mga edit ka doon na hindi mo siya ma-edit kapag hindi ka nag-subscribe. So, kaya makikita nyo yung sa thumbnail ko, no, nakatouch yung ako mismo. Kasi may, hindi mo magagawa yun kapag uh, hindi ka naka-free, naka ano ka lang. So kaya ako talaga nag-subscribe ako. Kasi nah, kahit na gumastos ako para sa mga affiliates ko, okay lang yun. Parang sinusukli ko lang yung pagtitiwala nila sa akin, no? Ah, binabalik ko lang naman yun. For good ka na coach para mas ma-enjoy mo pa oras mo. Yes, Ma'am Jane, totoo po yan. Yan po talaga. Please pray. Yan po, God willing mangyayari na po yan this year. Yan. Kailan babayaran ni Sitao as content creator how many subscriber? ulit. Okay. Yun nga po sa doon po wala pong subscriber, views lang. Maka 500 views ka lang, 100 pesos na po 'yun. Eh kahit saan doon, uh, TikTok, Reels, uh, YouTube. So hindi mo kailangan ng subscriber, views lang po Ma'am Sonya. So babayaran agad 'yon. di naman agad basta mayroon silang ano na sa akin parang one week na yung kunyari nagpasa ako, E, linilista lang nila yon tapos may anong binabayaran na lang nila ako basta pinapasa na lang nila doon yung resibo na transfer na sa GCash ko eh. No, ganun Kayo kayo ang gumagawa mismo ng thumbnail mo sa YouTube, maganda eh. Fairness. Yes, ma'am, ako lang po gumagawa noon. Salamat po, ma'am. Maganda ba? <laughs> ako, baka ako. Basta ako gawa lang eh. Hindi matuwa yung iba, okay? Kung hindi, okay lang ba? Diba? Basta basta nagpa-practice, iba talaga pag ano eh, kaya nag-subscribe ako pag ikaw kasi gumagawa na. Natututunan kahit nga sa CapCut, hindi ako marunong noon ngayon. Natututo na ako mag-edit eh. Sabi ko ba, talaga matututo ko pala dito ah. Try lang po Coach. papasok ko din po ulit sa account ko kaya kay Sita. O, try ko lang kung ano ang feeling nakapag-withdraw. Yes ma'am, tapos sana binidyo mo para meron kang proof na hindi naman to brag, kundi ano para ano I-proof mo lang. Kasi alam mo na may mga tao, no? hinahanapan ka lagi ng proof. Eh, sigurado ka ba nakaka-withdraw ka dyan? Di ba yung lagi? O, oh, yun ka. Ba't nakaka-withdraw ka ba dyan? O, oh, nasa yung proof mo na nag-withdraw ka? Eh ba, may mga ganun eh. At least, o oh, ito, proof ko. O, oh, tapos hindi rin sasali. Ay, wala akong kapital eh. <laughs> Nahanap pa ng proof. din naman pa rin sasali rin. Di ba? Yes, nice looks professional. Talaga, ma'am, Sonia. Thank you very much. Appreciate. That. Nat natuwa naman ako doon na Okay pala yung ginagawa ko kasi basta ako gawa. 'di ko nga alam kung maganda 'yon no? para sa akin okay naman 'di ba kaso sa mata ng iba pero yan, may naka-appreciate si Ma'am Sonya. Thank you po, nagandahan siya. Ay, salamat naman. <laughs> 'Di ba? So, 'yung nakakatuwa pag may na-appreciate 'yung ginawa mo na maganda kasi syempre kung ikaw para sa akin maganda 'yon ako gumawa nun eh. Pero 'yung iba, 'yung makakakita, syempre ibang mata. 'Di ba pag na-appreciate 'Yon, kaya si Ma'am Sonya nag ano, Thank you very much, Ma'am. Okay, at wala na po at uh, bago tayo magtapos, alam na po natin. Uh, so nandito tayo, lahat we're here na kung saan uh, na dahilan ng Diyos sa bawat isa sa atin. Gaya na sabi ko kanina, uh, sa business uh, opportunity na binibigay ng Diyos sa atin. Pero kailangan natin ng action. Uh, lagi ko sinasabi, yung paborito kong quote, Success start when you decide to begin. Hangga't hindi mo na abot yung success, uh, hindi mo na hindi ka nagsisimula, malayo ka pa sa success. At kung mahirap ka, walang mahirap sa taong may pangarap. Kahit anong hirap ng buhay, bata pa tayo, naranasan na natin hirap. Meron hindi ko makain o meron uh, merong nakakakain ng tatlong beses sa isang araw, meron namang hindi. May nakakakain na may ulam, meron din naman yung asin lang, toyo, di ba? So lahat yan, yung iba nandito na naranasan nyo. Kaya kung hirap at sa hirap lang, mahirap na yung pinagdaanan natin at wala nang hihirap pa dyan. Kaya dito sa business na sinisimulan mo, kung dito lang nahihirapan ka na, paano pa sa success? Kung sa pag-atin lang ng webinar na ito, hindi ka nakaka-atin, paano pa yung pagyaman? Kung kung pag-aaralan mo yung negosyo, hindi mo naaaral, paano pa yung inaasam ina, ina, ina mo na successful? Hindi ka magiging successful kung hindi mo hindi mo aaralin yung mga negosyo na dapat mong dapat mong malaman. At kung ikaw naman ay aattend sa mga kahit anong seminar, kahit hindi dito sa webinar na ito, lagi mong tatandaan at ito yung natutunan ko. Empty. Empty your heart, empty your minds para na sa ganun, maraming paglalagyan. Once na puno ka, lahat ng aatinan mo masasayang lang kahit magbayad ka ng malaki dahil matatapon lang lahat ng maririnig mo doon. Bakit? Dahil meron ka ng alam ko na yan. Yung acne attitude kung tatawagin. Alam ko na yan. Yan po yung tawag yan. Acne attitude. No? Nakakabawat tinuturo mo. Alam ko na yan. O kahit na alam mo na yan, kung alam mo na yan, di sana mayaman ka na. but nandito ka pa rin? Diba? So, ibig sabihin, gusto pa rin natin maging successful. So, uh, kailangan lang maging empty para marami tayong matutunan. At syempre, yung mga natutunan natin, na atin na natin seminar, absorb natin lahat yan darating yung time ako hindi ko naasahan na darating yung time na ako pala ay darating sa punto na ito nagme-mentor na no hindi ko kiniklaim sarili ko as a mentor na ano talaga o coach pero yun yung tinawag nila sa akin no at uh, dahil daw sabi nila ko Co uh, coach sa uh, uh, marami ko natututunan sa iyo hindi ko naman alam basta ako salita ng salita yung mga sinasabi mo talagang tumatago sa puso. Ngayon nga may nag-message sa akin, "Sir, natatouch ako pag nakinonood ako sa webinar mo. Habi ko ba? Mukhang nakakatouch ba yun? Kasi sinabi nga, yung pinasabi ko nga daw doon, yung, yung tulungan, magmaghilaan pababa, pa baba, uh, ah, mag pa baba, mag maghilaan tayo pataas, tulong-tulong tayo mga seller dahil sa tagumpay. So yun, na ano sila doon, na naririnig nila yun na na meron pa palang ganun. Diba? So parang nakaka, ano lang din na hindi ko alam na gano'n nila na ina-appreciate yung mga sinasabi ko pero ako salita lang ng salita. <laughs> Basta ako to, kung ano yung sinasabi ko ngayon, gano'n lang. O kaya, malang script, is, lang. Basta sasabihin ko lang yung gusto kong sabihin kasi yun yung karanasan ko at yun yung nararamdaman ko at yun yung experience, uh, yung, yun yung alaman ng puso ko na gusto kong marinig ng mga nakikinig sa akin. Kaya sinasabi siguro nila na Sir, nararamdaman namin yung sinasabi mo. So, yun yung sinasabi natin. Kapag hindi sugar-coated yung sinasabi at totoo ka, mararamdaman ng mga taong nakikinig sa'yo. Pero siyempre, hindi lahat mapiplis mo. Hindi lahat matutuwa sa'yo. Mayroon dyan na iba na sa sinasabi natin, medyo hindi nila gusto. O meron naman natutuwa. So, hindi natin mapiplis lahat. Okay lang yun. Ganun talaga eh. Uh, yung kamay nga, di ba itong daliri natin, hindi naman pantay-pantay. So, ganyan din ang tao. Hindi pantay-pantay. Hindi pare-parehas. So, mahalaga, Naniniwala tayo sa Diyos, nananampalataya tayo, nananalangin ka, nagbabasa ka ng Biblia. Okay? Ah, kahit ano sabihin sa iyo ng tao, may Diyos na nakakakita sa iyo kung ano yung tamang ginagawa mo. At hayaan mo ang Diyos ang kumilos sa buhay mo. Tandaan mo, mahal ka ni Kristo, mahal ka ng Diyos, hindi ka niya iiwan, hindi ka niya pababayaan. Ano mang bagay na hilingin mo, ayon sa kanyang kalooban, ibibigay niya sa iyo. Sabi nga, if you remains in me, my words remains in you. Sabi ng Panginoong Yesus, whatever you wish, it will be given to you. Kung mananatili ka sa, sa, akin at ang salita ko'y mananatili sa iyo, lahat ng hilingin mo, ipagkakaloob ko. Kasi alam niya, lahat ng hihilingin mo, kalooban ng Diyos. Kaya walang hindi ibibigay sa iyo ang Panginoon. Let us pray. Lord, maraming salamat, Panginoon, sa lahat ng bagay na pinagkaloob mo po sa amin sa mga kapwa ko OFW sa tulong na ipinagkaloob mo sa bawat isa na narito. Maraming salamat dahil ikaw yung Diyos na siyang nakakakita at nakakaalam ng aming ginagawa. Patawarin mo kami kung kami po ay nakapag-isip ng masama, nakapagsalita ng hindi maganda. Kung may mga salita akong nabitawan dito na naka-offend sa akin kapwa, patawarin niyo po ako. Hindi ko po alam, hindi ko po sinasadya. At uh, nawa makatulong at makabuti lahat ng mga nasabi ko at magbigay ng kalakasan sa kanila. Lord, Gamitin mo lamang akong daluyan ng mga pagpapala, hindi lang sa material kundi sa mga salitang naririnig nila sa akin. Wala akong karunungan, wala akong kaalaman. Alam mo yan, maas at nagtitiwala lang ako sa iyong uh, binibigay sa akin. Nawa Panginoon, padalan, ipa, ikaw ang magpadala sa akin ng mga affiliates na gusto mong tulungan ko at gusto mo na ma-mentor ko. At hindi lang sa business kundi spiritual din. Lord, maraming salamat dahil yung dahilan ng dahilan mo kung bakit mo ko dinala rito ay ikaw lamang yung tanging na At uh, kung si Sitaw ay naging ng pagpapala sa amin, maging ng pagpapala din kami sa maraming tao. At sa mga nakikinig sa akin dito, nawa Panginoon, pagpalain mo silang lahat, ibalik sa kanila, liga lig ako maapaw na pagpapala. Ingatan mo at sino man yung may sakit at karamdaman na narito, lahat ng aangkin at kikilala at mananampalataya sa iyo Jesus name ay gagaling. At ganoon din sa mga provision na ibinigay niyo po sa amin, sa aming mga pangangailangan. Sa mga uh, nandi dito na kapos yung kanilang o kulang yung kanilang kapital, Lord provide yung uh, kapital nila. Uh, pakita mo sa kanila na ikaw yung Diyos na uh, nagbibigay ng mga biyayang ito. Unti-unti Panginoon, pakita mo sa kanila na sa maliit na halaga, pwede palakihin ito. Basta nandun lang yung aming pananampalataya at pagtitiwala sa iyo. Ang lahat ng ito, Panginoon, sa iyo namin ibinabalik. Lahat ng nagbigay ng pasasalamat sa akin, lahat ng bigay ng papuri. Lord, sa iyo ito lahat. Wala akong tatanggaping papuri kundi sa iyo lang. To God be the glory at lahat po ng bagay na ito, salamat po sa Diyos. Maraming salamat ang lahat ng ito sa inang binabalik. In Jesus' name we pray. Amen, amen. Yan, maraming maraming salamat and God bless you po. At sana tuloy-tuloy uh, po, kasama niyo po sa prayer niyo bago kayo matulog. And, uh, kung meron may, kayong devotion saman niyo po ako sa prayer niyo lagi at ingatan tayo ng Diyos at marami pa tayong matulungan. Salamat po sa mga nagtiwala, sa mga nag-register at uh, nagtiwala po sa atin. Yung kinikita ko po uh, alam ko na makakatulong sa akin to pero syempre makakatulong din sa sa community natin to dahil masosustain yung pambayad natin dito sa Zoom para later on pwede na tayong magdagdag ng another participants no. At makakabayad na tayo. Then, syempre pag nandiyan tayo sa Pilipinas, yung mga gagawin po nating gatherings. So pag usapan natin 'yan at uh, mga trainings para mas lalo tayong lumago at maging matibay yung ating uh, samahan hindi lang dito sa Zoom meeting kundi uh, physically no uh, magkakakilala tayo personal. Mamimit niyo ako, mamimit ko kayo. Baka hindi lang po itong negosyo mapag-usapan natin. Baka malay mo, din natin alam uh, yung plano ng Diyos. Sabi nga natin, nagpaplano tayo ang Diyos ang nagpapatupad. Pero yung plano ko ay talagang gusto ko dumating sa time na lahat tayo ay magkaroon ng talagang negosyo. Malay natin, mangyari ang pag-uwi natin dyan. So may mga, may mga business pa tayo ibang pwedeng pang pagsamahan. God bless you all. Thank you very much ulit sa mga magtitiwala po sa akin. Na uh, sa biyaya ng Diyos, uh, 100% ako yung magiging mentor mo. Bibigyan kita ng mga materials na kailangan mo. Any uh, may question ka, meron kang uh, concern, uh, technical issue, sabihin mo lang sa akin, sa mga affiliates ko, sa mga nag-register sa akin, uh, ako po yung mag-mentor sa inyo. Uh, ako yung inyong dedicated customer service. God bless you. Uh, God is good. God is with us. Bye-bye.